ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ito may kwento ako. Go. Nung bata ako, sobrang nabully ako. Kahit yung mga ngongo sa amin, tinatawag ako ngongo. Putang ina. Di ba ako ta? Mas ngongo ka ba nun? Ay, sorry. Oo, Mas mas ngongo ako nun. Ay, sorry. Ba't ba yung tanong ko? Ano ba? Sorry. Ano ba yung paano? Dati normal ka na pangungo ka na pangungo. Bobo ka din eh, no? Nakabahan ako. Nakatingin pa naman siya sa akin. Wow. Hi guys, ako pa rin po si Tanya Chinita at ito ang Usapang Sobrang Sagad, Maraming Nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. Nakatingin yan siya. Ano ba? At ipapakilala na natin po ang ating guest today. Hindi natin na patatagalin. Isa sa pinaka-unfiltered, pinaka-honest, at pinaka-real na boses sa local comedy at podcast scene. Kung usapang buhay, relasyon, gusto mo yung seryoso, at katotohan, na walang filter, dito siya bagay na bagay. Please welcome ang aking crush Ay, wow. from the Cool Pals, Roger Naldo! Oy, thank you. Roger! Hi, Rog. Ano masasabi mo sa intro ko? Gusto ko yung Anong favorite part? yung unfiltered na boses. Yan. Unfiltered na boses. Gusto ko kasi mag-filter ng boses pero wala palang ganun eh. AI. Mga ganun. Oo. Kala nila AI ka. No? Oo, minsan. Oo, Tumatawag minsan. ang tabinan ko. Nakakatawa kanina. So, behind the scenes, nung kadadating niya lang, excited na ako kakwentuhan ka. However, intentional yung pagtayo ko sa lamesa kasi gumugulong na yung convo natin dun eh. Sayang. So, gusto ko kapag nagkwentuhan tayo, unfiltered talaga kasama sa camera. Tapos tinanong ko na rin po siya, kapatid, sabi kong ganun, baby. Ay, sabi ko. Okay, baby. Ano? Sabi ko, wala ba magagalit? Anong sagot mo? Wala kasi internet yung pamilya ko sa Bicol. Wala na internet. So, Sure ka ba? wala, Meron. pinutol ko eh. Hindi mo binabayaran. Hindi ko binayaran. So, ayun, wala, okay lang. Oo. Ang layo mo naman. Yan! Kunin yung kape mo para Ganito, mag-cheers ganito. tayo. Kunin mo yung kape mo. Yan. Oo nga. Nag-aalala ako baka kasi matapon. Oo, pero thank you for saying yes. Hindi ka nagdalawang isip. Pagka-read mo nung chat ko sa Viber, sabi mo, yes, pupunta ako. Buti hindi ka masyadong Actually, hectic. tinanggihan ko si Kuya Kim para dito. Hindi, joke lang. Joke lang. Hindi. Cheers. Oh, Cheers. cheers tayo. Okay, inom ka muna ng kape. Oo. Kinakabahan ka ba? Hindi naman. Hindi naman. Kasi kita ko glowing yung face mo. So, Dahil excited siguro ka. Sa noo ko. Kape muna tayo, kape. Actually, ako yung kinakabahan. Bakit mo kang kabahan? Ha? Okay na O sige, alisin mo yung kaba ko. Oo. Alisin mo yung kaba ko. Oo, nuwagan mo yung... Naramdaman mo. Mamaya na kayo kape, baka matapon Jer, eh. sorry Oo. onting-onti lang yung taong makakapagpatawa sa akin. Isa doon si James. Si James. Oo. Pero yung ganun tawa, yung genuine kong tawa, onti lang yung taong nakakapagpatawa sa akin ng halakhak talaga. At isa ka doon, kaya So, kita pag in-invite. ganun ba, pwede mo nang patulan. Oo.
Di ba? Oh, Okay, oh. natawa ka sa Okay. namula ka sa sarili mo. Hindi, wala. Hindi makikita to ng pamilya ko. Wala. Wala. Hindi Oh, nila makikita. i-shoutout mo na kung sakali Shoutout makita. sa misis ko, si Rina. O, Wala, mag-sorry. hindi po ba makikita to? Sorry. Jer, kinukwento mo sa akin. Oo. Kinukwento mo sa kanina. Kanina ko lang nalaman na employee ka pala. Oo. Na-discover ka dun sa The Cool Pals. Mm. Kwento. Dati kasi, listener lang ako ng Cool Pals. So, may segment doon na parang mag-share ka ng kwento. Akala nila nakapilter yung boses ko. Kasi tumawag lang ako via Zoom. So, wala ako Akala nila filtered yung boses ko. So, yun. So, Ano yung shinare mo? Kasi syempre humingi ka ng payo. yung meron kasi ako office mate dati na nilalandi yung boss namin. So, Hiningi mo ng payo yung ibang tao. oo. Napaka-chismoso mo. Baka malicious. Tapos. Walang ano sa akin eh. Oo. Walang makismis eh. So, sinisip ko yung iba. Diba? Nilalandi niya yung boss ko. Hindi ko alam eh. Pero before pa naman nun, comedian na talaga ako. Stand-up comedian na talaga ako. Oo, saan? Sa Comedy Manila. Oo, nakikita ko. Stand-up na ako, ganyan. Pero yun, doon ako nagsimula sa Cool Pal. Tapos yun, later on, parang pabalik-balik na ako, inirequest ako ng mga tao, ganyan. oo nga. Sabi nila yung ngongo, ganyan. Sabi ko, gago kayo, hindi. May tanong ako, hindi ka na-offend? Hindi. Nung una. Hindi, parang kasi na-immune ko na eh. So, bata pa lang, parang gano'n. Ito may kwento ako. Go. Nung bata ako, sobrang nabully ako. Kahit yung mga ngongo sa amin, tinatawag ako ngongo. Putang ina. Di ba, puta? Galing. Galing ka alala, puta. Pwede ba magmura dito? Yung ngongo tinatawag. Yung mga ngongo namin. Naalala ko yung sa Taguig yun. Lower Bikutan, Taguig. Tatlong magkakapatid na ngongo. Mga putang ina nyo kung nasan man kayo. Pangalanan na daw yan. Nakalimutan ko na eh. Basta tawag ka sa kanya. Ngongo 1, ngongo 2, ngongo 3. Pag kami tumitigaw ng ngongo, napapalingon kami 4 eh. Sige na natin ito. Nakalimutan ko eh. Basta tawag na namin mo. Bira mangyari yun na may 4 na ngongo sa isang barangay. Na-survey mo yung statistics. Usually pag tatlo, pinapatay na yung isa eh. Buti na lang. Ayan. Tapos, nasanay ka na ng elementary. Oo, ang lala nun. Kasi ano ko eh. Mas public school ngongo ka ako. ba nun? Ay, sorry. Oo, mas ngongo ako nun. Ay, sorry. Ba't ba yung tanong ko? Mas Ano ba? sorry. Ano ba yung paano? Dati normal ka, tapos pangungo ka na pangungo. Bobo ka din eh, no? Mas Init ka. May init eh. Aray! Ang init ka! May init Ang eh. sakit ng tiyan ko! No, pinanganakan normal eh, no? Anak, nasa papansin ng magulang, anak pa, pangungo ka ng pangungo. Kakasama mo ito mga ngungo eh. Init ka. Hindi. Ibig sabihin, mas malala yung pagka-AI ng boses mo dati. Oo, dati. Talaga, naman. as in ngungo talaga. Oo naman. Oo. Na ano ko lang, Tapos, parang, naiyak ako sa'yo. Oo, parang Alam mo, naawal. konting tao lang nakakapagpaiyak sa akin sa tawa. Ikaw na talaga ang the one. Kaso, married ka na eh. hindi nga nila alam na wala silang internet. Yung payag siya. Okay, tapos. Tapos yun, parang, ano na ba pinag-uusapan Oo natin? nga, yung elementary ka. Oo. Tinatawag kang ngongo. Tapos, Oo. hanggang na-immune ka na. Oo, kasi public school ako eh. So,
Dati Ganun wala namang bullying. So, Palakasan na lang ng immune system sa ano no. kahit teacher mo, tawagin ka mo. Totoo, di ba? Dati walang ganun eh. Walang bullying. Oo. Diba? Paano nung kumbaga, yung dinadaan mo sa sense of humor, yung kumbaga, dinadaan mo na lang sa joke Oo. kapag naiinis ka. Pero minsan ba parang pag-uwi mo naiyak ka? Naiyak ako kasi nung ano. May one time kasi, sobrang naiyak talaga pag uwi ko ng bahay. Kasi nagtapat ako ng pag-ibig ko dun sa crush ko. Tapos sabi niya, what? Sabi niya, what? Hindi niya naintindihan. Hindi niya kasi naintindihan. 5 minutes ako nagsasalita. What? Dapat niya, pala what? may presentation ako. Sabi ko pa, nagsimulaan lahat. Nung nakita kita. Hindi niya Ano kwento? Oo, tapos di naintindihan. Sabi niya, ayoko na. Tapos, siguro mas lumala yung ngayon kasi tawag na bashing eh. Pero dati yung sa atin, pag in person, bullying. Ngayon bashing. Pero nung nag-social media. Dati wala naman yung ang tawag na nila, binibiro ka lang. Parang gano'n. Oo. Oo, binibiro ka lang, masyado ka naman. Pero yung nung online, nababash ka, alam ko, kami nga, ako nga normal na tao, di ba? Parang abnormal ka. Hindi. Ibig Bumabanat ka sabihin, din, mas malala yung naranasan mong bashing, di ba? Oo, nung nakaraan, may mga nasabi akong Worth it pa ba to? Oo, yun. So, ayun. Naiyak ka? Oo, nung pa ako kasi. Palipahag kita. Ano ba yun? Parang damot ni bossing yan. O tapos? Tapos yun, naiyak ako. Sorry. Oo. So dumarating pa rin sa point na si Roger Naldo ay naaapektuhan. Oo naman. Tao din naman tayo eh. And hindi pa ako ganun kasanay sa sa showbiz. Oo. Totoo. Yun na po ay parang yun. Yun. Babulin ka ng babae, no? Hindi, tingin ko. Kasi ako, Meron naman. Namamagnet mo. Siguro nung na lang. Parang nung medyo nakikilala ka na. at saka kasi, alam mo kung bakit ang isa sa'yo na, nakakahatak, bukod sa sense of humor, yung self-confidence mo. Basta tandaan niyo yan sa mga listeners and viewers natin, hindi lang sense of humor ang attractive sa isang lalaki at sa isang tao. Ang self-confidence. Sabagay. Ang lakas ng self-confidence mo. Siguro kasi tanggap mo kung ano ka. Oo. Di ba? Oo. Tanggap mo ba kung ano ka? Minsan hindi, pero oo na lang. Hindi mo alam. Hindi, tingin ko hindi ka aware. Pero nung first time kita nakita sa Cool Pals, sabi ko, ay, ang taas ng self-confidence nitong tao to. Tanggap niya yung flaws mo at tanggap mo kung sino ka. At mahal mo yung sarili mo. Tama Siguro ba yun? din parang darating ka nun sa point na parang hindi, huwag mo na tinitoyan yung mga buhay. Kasi pag tinitoyan mo, lalo kang i-down ng universe eh. Parang wala. Parang bakit? Parang, Pero marami kang babae. wala! Hindi nila alam, wala silang internet na. Internet na beacon. Ilan ka nag-asawa? Kaya Ilang taon? 29. 29. Oo. Medyo pinagsisiyan ko pa. Gago? Medyo wala. Joke lang. Wala na internet. Gago mo. Eto may tanong pa ako. Bago tayo dun sa Tita Max Confession, kasi may sumulat sa atin dalawa. Ay, So sige, papayuhan mo. Tingin mo naging red flag ka ba? Red flag. Bilang sa relationship o kaya bilang sa relationship. Ang laki ko red flag. Yung Kape muna, kinakabahan. Kape. Yung pagiging ngongo pala pang, di ba, pang, Kape. Ewan ko. Kape. Chill lang dito. Huwag ka magmadali. Kape, cheers. Kape, gumigom ka ng kape mo, anak ng yan. opo. Break muna, break.
Red flag. Oo, may mga ganun naman siguro. Kasi hindi naman tayo perfect. Oo. Eh. Pero yung siguro, inisip na lang ng asawa ko na parang wala naman magkakagusto dyan. Kasi Yun ang hindi niya alam. Doon siya hindi niya alam mo. Kasi wala silang internet. Alam ko na title nito, ng podcast na to, walang internet sa Hindi Bicol. ko, Hindi mo papanood ng asawa. hindi niya malalaman to. Ito na, may sumulat sa'yo. Sa ating dalawa. Ay, sige. Pero dahil lagi naman ako dito, ikaw magpapayo. Sige. So tatanungin ka lang kita. Dear Tita Max Uy. and Roger, meron po akong live-in partner na provider at loyal. Pero, emotionally, parang roommates lang kami. Hindi po sweet, hindi marunong maglambing. Ako lagi ang clingy at nagyayaya. Pag nasa labas po kami, ayaw niya din ng PDA o yung clingy sa isa't isa. Kaya parang tropa lang kami pag magkasama kami sa labas. Tanong ko lang po, may iba kaya siya ganun sa akin na cold? Next, magiging malambing kaya siya in the near future? Kasi baka pag lagi siyang ganon, tas eto yung love language ko, baka manlamig ako sa kanya. And last, paano siya magiging sweet sa akin? Love, MM. So, babae si MM. Oo. Lalaki yung emotional, hindi daw clingy. Oo. First question niya, may iba kaya siya cold sa Pili akin? ko wala naman eh. May mga lalaki talaga na gano'n na hindi Na. hindi siya Clingy. clingy. Hindi siya. ganito. Akala ko yayakapin mo ko eh. Pwede Pero rin. pwede na. Ay. Sige, order pa tayo ng titig. Ano na order natin? Aray ko, gusto yung ko ladies drink na. Oo. Clingy ka ba Oo. na tao? Oo. So, napansin ko nga touchy ka, no? Mm. Oo, kasi madali sa'yo, wini-welcome mo yung energy ko. Kasi ako bilang tao, touchy din ako sa mga taong gusto ko. Mm. Sa mga taong feeling ko comfortable ako sa kanila. So, ikaw din, wini-welcome mo yung ganong energy. Oo. So, gusto mo na sa relationship, touchy, ganyan, holding hands, ganun. Gusto mo yan? Oo, lalo na paggabi, pag alam mo yun. Ngayon, inaano mo sa gabi? Hindi, I mean, wala namang oo internet nga sa eh. Bicol. Oo nga, wala akong internet eh. Hindi nga. Hindi ano, Clingy ka. oo. So, Pero dumadating siguro yung point na parang, parang siyempre pag matagal na kayong mag-asawa, parang, parang hindi na kayo ganun ka-sweet, parang ganun. Yun yung gusto namin ibalik. Kaya na asawa ko. okay, gusto yung ibalik. So, dito, baliktad naman kayo. Pero, tingin mo, paano magiging sweet yung isang lalaki? Kasi, syempre, we-wish pa rin siya, nag-hope na magiging sweet yung kanyang partner. Paano kaya? Na, kapag hindi mo love language yun, napipilit mo kaya? But try mo pagdating niya, naka-two-piece ka lang, mga Ang ganun. insan nito? Oo, two-piece? Hindi. Tingin ko kailangan niyo pag-usapan na ito yung love language ko. Oo. Di ba? Kung kaya mo, So, kaya pag usap pa rin na usap pa rin, solusyon, no? oo. Kasi baka naman, kasi ganito, inisip ka na palagi ng mga, siguro ng mga, lalo na mga mitis, na pag uminom mister nila, kailangan sweet nila. Pero yung mga mister kasi may trabaho eh. Alam mo yung pagod ka na sa trabaho, na babae ka. Hindi, joke lang. Nakarelate, Hindi. okay. Pag uwi mo ng Pagod ka sa pagod babae ka pa, Oo, hindi. tapos di ka na nagiging clingy. Oo, hindi kasi minsan pagod ka sa trabaho, so wala ka ng energy. para Oo, maging totoo sweet. yun. Oo. Ako naman naiintindihan, kung ganun ka na, maiintindihan kita, huwag kang mag-alala. Hindi. Walang Hindi, okay lang. internet. Wala na internet. Hindi nila alam. Oo, so mapag-uusapan. Ano pa rin, no? Usap pa rin ang Oo solusyon. naman. Ito pa din. Importante yun. Importante. Ano pa love language ng isang Roger? Kasi si Ate Girl kanina, physical touch, tsaka words of affirmation. Mga words of affirmation ka ba? I love you ka ba? Oo, kaso hindi naintindihan na minute ko eh. Pag sinasabi ko. Maano lang eh. Lumilipad lang sa ulo Ano hindi eh. naintindihan? Bakit? Sabi mo nga, I love you. Ganun Oo, pa. naintindihan Naintindihan naman.
Baka kasi hindi hinihinaan mo lang. Siguro, parang minsan ginugulat ko. I love you, parang Oo. hindi. Hindi ba feeling ko, ayun. Importante ba yun? Tingin mo? Importante siya na Bakit? laging sinasabi. Well, para just to remind tayo at na yun yung ano natin, yun yung Nararamdaman. nararamdaman natin, di ba? Saka maganda yung makarinig paminsan-minsan ng ganun eh. Kahit message lang, di ba? Ganun, I love you. Ganun. Love you too. Wala tayong internet. Walang internet sa Bicol. Correct. So, words of affirmation, yes. Ano pang love language ng isang Roger? Giving. Mahilig ako Talaga? magbigay. Yung pa naman hinahanap ko. Oo. Ay, nako. Manda ka sa mga cool. Manda ka talaga. Oo, talaga. Oo, So, giving and receiving. O, giving lang. Giver ako. O, giver ka. Kahit walang bigay sa akin. Ako same kasi. Receiving and giving din ako. So, may provider mindset ang isang Roger. Oo naman. Alam mo ba, malakas makahatak. Ano din yan? Attractive din yan sa isang lalaki. Oo. Dami ko na ang checklist na yun. Kaya nga appear. Appear. True. Yan. Oosh. Wala, hindi nila alam to. Oo, hindi nila napapanood. Okay. Anong payo mo kay MM? Sabi niya, paano siya magiging sweet? Bukod dun sa magsuot ng two-piece o bukod dun, Pag-usapan nila. ano sasabihin? Halimbawa, ikaw yung babae, o kakausapin mo ako kasi hindi ako kalingi. Oo. Tayo Ikaw nga. yun. Nagsuot Baby. Na ako, nagsuot na ako ng two-piece. Hindi ka pa. Pinagluto na kita. Diba? Pinatulog ka na maaga yung mga bata. Kaso pagod na ako eh. Nakabuka ka na ako. Gago. Nakabigang ka. Ganito. Ayan, go. Oo. Pero yun, kausap talaga Usap, eh. no? Usap Oo, mag-asawa. talaga Lalo yan. pag mag-asawa, no? Dapat unfiltered na kayo. Hindi, ikaw ba, alam mo, passive-aggressive ka ba? Yung nagpaparinig lang o kaya silent treatment lang? Pag lalaki, hindi confrontational, alam ng mga lalaki yan. Minsan, Totoo ba? Parang minsan na natin, na may miss out ng mga lalaki, yung mga social ko yun, di ba? Oo. Pero ikaw, nadidiscern mo, halimbawa, Minsan hindi. halimbawa ako, nagta-silent treatment ako, hindi mo alam kung ano yung mali mo. Ay, may gano'n na. Alam ko na may mali. So, pag gano'n ng silent treatment na. So, minsan kasi tattle yung mga tattle yung mga babae. So, minsan malalaman ko na, may mali pala ako ginawa. So, ganun. Pag nalaman mo, sinasabi mo ba na, hindi ko na uulitin? O bigla na lang kayo nagbabati? Tinatry ko na na ayusin, na hindi na ulitin. And then, siyempre, magbabati kayo. Tapos magte-text na kayo. Magte-text? Oo, magte-text na kayo. Ayan. Tapos, hindi Wala walang na- internet sa Bicol. Wala. Walang internet sa Bicol. So, yun. Tapos may make-up sex na. Oo. Tingin mo nakakatulong yun, yung make-up sex? Para Oo. bumalik yung warm ng pagsasama niyo. Oo, Does it help? kailangan yun. Kailangan yun. Kasi lalo kung physical touch yung love language mo, di ba? Tama, correct. Kailangan siya. Oo. Kasi after nun, pagod na kayo, makakalimutan nyo. Oo, correct. Kasi yung mga dopamines nyo no? Oo, minsan, hindi lang sa lalaki, sa babae din. Totoo kailangan naman nila yan. Oo, kasi we are sexual being, tama. Oo. Payo mo kay MM. Yun, mag-usapan nyo, and then, try to understand din siguro kung saan nanggagaling yung lalaki, baka siya ganun. Kasi minsan baka pagod lang. Alam mo yun. Minsan tulungan mo sa trabaho, baka Kailangan ng tulong. Hindi kaya baka naman nagkarpentero, maghapot, tapos, di ba? baka tas magbe-babe time pa. Papamatay ka pa. Pero alam, okay, may tanong ako. Ang lahat ba ng lalaki ay ano ba, tamang tanong? Kasi hindi ako naniniwalang ang lalaki ay hindi physical touch ang love language. Taas kamay ng mga lalaki dito na ang
love language ay physical touch. Taas, lalaki. 1, 2, 3. 4. Physical, si Uncle physical touch. Ang dami hinahawakan niya. May tulad na tabaw. Direct, Jack. Physical touch din. Oo, yan. Oo. Pwede. 30. Hindi ka ma-holding hands, hindi ka clingy, hindi ka ganon. Maganon ka. Hindi. Pero hindi sa special someone mo lang. Okay. Si Uncle kasi sa lahat. Papa, ikaw. Ikaw. Physical touch love language mo yon. Oh, Oo, halos lahat ng lalaki. so halos lahat. Kaya ako, may duda ako dito. Kaya ako tinanong. Okay. Kasi feeling ko lahat ng lalaki gusto yun. Advantage. Kumbaga, ano nyo yun eh. Ano tawag doon? Winner kayo doon eh. Lagi gusto nyo Baka- ng hipo eh. Oo, ano. Nakaduda din. Kaya oo. Di ba feeling ko may someone to na tinatouch sa office. Nako. Tingin mo. Ba, pwede. Pwede, di ba? Oo. Kaya siya May pinag-iinitang iba, kaya malamig sa isa. Malamig tatawa. O sa ano Ikaw ba, may tanong ako, kaya bang mag-multitask ng isang lalaki? Halimbawa, nag-iinit sa isa, nag-iinit din sa... Oo naman. Kaya? Kaya? Aral na aral talaga, confident na confident. Dati, makwento ko lang, nung binata ako. Sige. Ang ano nun, parang group ano yun eh, parang group message yung ano eh, kumain ka na. Send to many. Nung binata ako, don't get. Nung binata, hindi naman napapanood Hindi sa naman Bicol eh. napapanood sa Oo, Bicol. Ngayon, Sentumeni ka? Kaya. Send to Kung baga many. halimbawa, magkasama tayo ngayon, pag uwi mo sa bahay sa misis mo, kaya mo pa rin maging clingy sa kanya. Oo naman. Kaya. Oo. Eh di turuan mo na lang yung partner ni MM. Na dapat. Ano lang, tawag dyan, energy management. Hindi. Mapapanood. Hindi mo ba natawa ko to? Sana. Bakit may sanan? Kanina Mamaya kinabit niya eh. Nakita niya, ito lang pala. Dito niya. Kanina, walang sana. Ngayon kinakabahan na siya. May sana na. Oo, hindi. Energy management. Energy management. And time. Time management, syempre. Oo. So para wag, Mahuli. mahuli. Hindi tama naniniwala ako, di ba? Kaya, mabilis mahalata ng babae kasi. Oo. Yung instinct namin, yung energy nyo kasi, kapag nagsishift, bakit sa akin malamig? Hindi to normal eh. Oo. Mm-mm. Parang ma-emotional kasi, di ba? Minsan, Oo. So, ibig sabihin, di ba, nagkita kayo ng side chick mo sa umaga, Oo. sa takatrabaho mo. Paggabi, pag-uwi, kaya mong same energy na binigay mo Oo, sa chicks. dapat ganun eh. Dapat ganun yung ano. oo. Noted. Noted daw, sabi ng nanonood. Di ko alam kung tamang payo yan, pero ganun. Oo, ganun. totoo. Dapat wag magpahalata. Di ba? Eto na, meron tayong, thank you sa payo mo kay MM. At You're thank you sa welcome. mga tips mo, mga practical tips na mga babaero. Typical na ba? Hindi to na. Papanood sa Bicol. Top 5. Okay. So, pinakakaabangan to, lalo na ikaw. Sige. Ikaw yung guest natin today. So, Roger, meron tayong top 5 questions na sasagutin mo. Sige. Unfiltered ka naman, kaya go. Oo. Ang dami natin pinag-usapan. Correct! Meron pa! Go. Sige. Number 1. Ano ang unang tinitingnan mo sa babae? Ano ko eh. Ba't ka naninig? As, puwet. Puwet Puwet, ako. puwet. Oo. Ito yun. Yun. Gusto mag-explain. Ayaw ka na mag-explain. Wala ka na ano dun eh. Parang yan na yung pinaka-natural na Oo, sagot mo. sagot eh. Oo. Okay, top 2. Top question number 2. Nakipaglandian ka na ba sa iba habang in a relationship ka? Oo, di ba yung kanina? 10 to many yun. Oo. May binata pa naman ako. May Ganon. O, di ba? May paliwanag. Paano pa kami ngayon magtitiwala sa lalaki? O, di ba? Well, kung ano, kung ako nga nagawa ko, paano pa nila? Anong damay? Hindi. Mukha mo
babaero, Jen. Hindi, binago na ako ng panahon sa ni Lord. Wow, nandadamay ka pa talaga ng Lord. Hindi, naniniwala Bago naman na, ako. So, oo naniniwala naman. ako sa'yo. Nung bata pa ako nun. Ano payo mo sa mga, hindi pa graduate, na hindi pa binago ni Lord at saka ng Bago, panahon? siguro din, may time for everything. There's a time for everything. Tsaka magastos pag maraming babae. Depende Okay lang. sa Kaya babae. mo i-maintain. Kaya mo i-maintain. Depende sa babae. Kaya mo mag-maintain madami. Kaya na, kaya na yata. Oo. May isa akong anak na hindi mag-aaral. Kaya na yan. Kaya na yun. So, at least honest, kaya na yata. Ibig sabihin, wala. Di ba? Depende sa Yung babae. dalawang anak ko, hindi mo na mag-aaral. Hindi mo na nila kakain. Hindi na magme-merienda siguro. Merienda lang naman. Sacrifice yung isang meal. Para sa lunch. Aray ko. Yung papa mo, hindi naman nagpadala. Okay, next. Ayoko. Lights on or lights off? Light off. Bakit? Ay, tingin ko mas yun, mas magiging intimate kayo, di ba? So nakita ko yung reflection ko dati sa hotel. Naturisip ako. Nabuga ko ang kwento. Nakita ko yung reflection mo. Ay, ako yung reflection ko sa hotel habang kumakan. Hindi maganda. Di ba? Nakita ako, sabi ko pa, naisip ko pa, pinapayagan to ng mga babae. Salamat may pumayag pa. Kaya nag-lights off na lang. Oh. Hindi maganda. Hindi maganda. Tumasik lang. Yung may salamin sa kisame. Nakita mo. Oo. Alam mo yun, yung nakita mo yung sarili mo at nasabi, parang nagkatinginan kayo ng sarili mo na parang nangyayari ba talaga to? Totoo ba to? Diba ba? So, lights off na lang. Ang dami nung Okay. Okay ba? Lights off na. Pero kahit patay ilaw, kita pa rin sa salamin sa face mo Hindi na masyado. Parang ibang tao na yung silhouette na lang yung mga Diba? Alang yan. Ayoko na. Next na ba? Hindi. Okay. Teka lang, naiyak ako Huhubarin o huhahawiin? Mas gusto ko yung inuubad. Huhubad. Alam mo yun, parang sa mga sa mga jackpot segment, di ba? Dili explain. Di ba? No, alam mo yun, yung papakita na yung yung reveal na yung Yung nakuha mo? Yung premyo? Oo, yung premyo mo. Tapos unti-unti. nagtisigawan yung mga tao. Ang Laban! pinili! So, hindi Oo, lang maganda hinahawi. yun, oo. Oo. Hindi lang. Pero na-try mo na maghawi lang. Walang thrill Mas gusto ko yung parang gano'n yung sa jackpot. Yung parang, Mabilis o dahan-dahan na Oo, hubad? dahan-dahan. Dahan-dahan. Yung parang pan-jackpot nga, yung ganon. Oo. Yung binabalik pa ulit. Maniwala na sa... Ayoko na. Okay, last na. Sige. Putang ina mo. Okay. Kung magro-roleplay tayo, anong gusto mong role mo? At role ko? Sige. Ikaw si Snow White. Pero imbes na si Prince Charming yung makatulin mo, yung Seven Dwarfs. Yung sa mga lalaki, alam ko na panood nyo to Alalal! Naniyaw ko, no? Snow White ako, ikaw yung
Isang Oo, dwarf. oo, isang dwarf. Oo, yun yung roleplay na gusto mo. Ako si Horny. Thank you, Roger! Thank you. Sobrang game. Dahil dyan, may regalo ako sa yung Tita Max Starter Pack. Uy. Okay, starter pack. i-unbox mo. Nako, ano to? Condom, hindi. Meron ka na nun Uy, eh. Del Monte. Pineapple Ayan, juice. salamat. Na-try mo na yan? Pineapple. Oo. Tumatamis Effective. daw. Tumatamis. Effective daw. Hindi ko natikman na, pero... sabi lang nila. Sabi lang nila. Sabi ng partner mo, Oo, matamis daw. Meron pa yun kasama, Ay, meron pa girl. yun, oo. Oo. Meron pa wet wipes. Siyempre, kailangan Yan, lagi pa ka- muna. Spa muna sa... Sa puwet. Meron pa yan. Ano pa ba to? Ayun, may snowbell. Siyempre, kailangan mo naman snowbell. Oo. Para saan yan naman? Sa bibig, para lumamig. Effective. Effective. Hindi ko effective. Masakit nga lang pag haba. Na-try mo na yan lahat. Na-try ko na. Thank you, Roger. Oo. Sobrang Salamat, saya. So, salamat. bitin. Ulitin natin to. Hindi nga. Oo. Totoo. O, paano ka namin may invite sa as guest, kung mag-speak, kung saan man, social media, go. Kailan ka lalabas? Pwede ba mag-promote? Oo naman. Kailan lalabas? 2027. Pucha. Hindi. Malapit na. Malapit Go. na. Oo. One week ago. Ano yung kailan mo ipopromote? Meron akong, pero follow nyo lang ako sa Roger Naldo, social media ko. So, Roger Naldo. Ewan ko, basta. Nag-followan na kami eh. Pinalo mo na kita. Oo, pinalo na kita. Yun. Ali ka na. Ano yan? Wala, hindi nila alam yun sa Bicol. Yun na talaga yung title ng podcast. O, go. Pero yun, follow Go niyo lang. ako, Roger Naldo. Meron akong mga upcoming show sa January 30. Ayan, marami ka ng pambuhay pag maraming side chick. Hindi magugutom yung pamilya ko. At, February 14. February Ayan. Basta sundan nyo lang sa social media ko. okay. Saan to? Facebook, Instagram, TikTok. Oo. Marami kang show sa Feb 14. May isa. Tapos may mga Dami. comedy. Mga stand-up comedy. So, kung nagustuhan nyo yung comedy ko. Sobra gusto ba natin? Yes! Thank Baka you. Roger yan. Ayun. Ikaw talaga yung tumatak sa isip ko nung nag-guest ako ng Kulpas. Okay. Buti naman. So yun, Roger sa Roger Naldo, Instagram and Facebook. Tama? Tapos syempre, manood kayo lagi at makinig ng The Cool The Cool Pals. Pals. Ano pa yung regular mo? Yun. Regular ko doon. Co-host. Thank you. Thank you, Salamat. thank you. Palakpakan natin, Roger Salamat, Naldo. Thank you. Thank you. At sana makasama ka pa rin namin dito sa mga susunod na podcast namin. Salamat. Thank you. Kahit walang TF, thank you. Oo naman. Wala ba to? Akala ko may... Ano ba yan? Hindi ko nasabi. Ano ba? Thank you, guys. Thank you. Palakpakan natin ulit, Roger Naldo. At salamat po sa lahat ng tumutok at tumapos ng ating episode na to. Thank you. Thank you. Love you so much. At ito pa rin po si Tanya Chinita hanggang sa mga susunod po na episode. At ito pa rin ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated PG? Hindi. Ano ba? Tita Max. Isa pa. Hindi ko alam. Hindi nyo ako Rated Tita Max, isa Okay. pa. Ito po ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. Tita Max. Thank you. Thank you. Thank you. Salamat, guys. Yay! It was fun. Nice. Okay. Nice one. Thank you. Okay, bye. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Hi guys! Sakit ng katawan ko. Shout out sa mga inantok dyan! Tanghaling tapat! Pabawala ng antok, tambay muna kayo sa live ko. Happy Friday! Finally! It's the most beautiful day of the week. Tug, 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 tug. Shh, diba? Gusto natin yung Friday. Kasi pag Friday, yan na agad bukas. Sa mga gusto magpa-shoutout, libreng-libre, walang bayad, all you have to do is comment your name right over there para makita ko at mabasa ko, para makita nyo rin ang mga kapangalanan niyo. Kapangalanan. Today is July 17. Ano kinain nyo ng lunch? What did you eat for lunch? Ako first time kong bumili ng ulam dito sa baba, sa may MBC. Sa may, diyan kay, ano pangalan ng titinda? Kalimutan ko na. Dali ba yun? Dahlia? Baby? Ate Baby ata yung pangalan ng titinda. Hindi ko na ma-recall. Basta bumili lang ako. Bumili ako ng balon-balunan. Kumakain ba kayo ng balon-balunan? Tsaka, alam mo English ng balon-balunan? Gizzard? I am not sure kung gizzard. Tsaka, pinaghalo ko yung balon-balunan. Yung balon-balunan, luto rin niya. Ang luto sa kanya, adobo. Tapos yung adobo rin mismo na chicken tsaka pork. Sarap naman. Sabi ko yung matira, gagawin ko na lang gagawin natin siyang dinner mamaya para hindi tayo magluluto. Naantok ako. Hindi ko alam kung pagod lang ako o I feel like pagod ako. Uy, ginisang pechay na may tokwan. Sarap. Shanghai at siomai. Sarap. Sabi ni Miss Sha. Sarap na no, Shanghai at siomai. Hindi ko alam kung ako lang, pagka kumakain ng Shanghai, parang hindi masarap sa kanya yung tomato ketchup. Diba? Dapat, it's either yung ketchup na talagang pangkanya, yung sweet and chili sauce na ketchup. Diba yan? Nag-crave tuloy ako bigla sa Shanghai. Shanghai. O kaya yung classic na banana ketchup ng Pilipinas o ng mga Pinoy. Yung pangalan nito, nakalimutan ko na. Nakalimutan ko na. Kailangan ko ng tech para sa monitor. See you, Sis Ivy. Pati yung mo, barley mo, ibibigay ko na. Monitor. Di ko kayo matawag pindot ako ng pindot. Yung monitor ito nang sa gilid-gilid. Diba? May tao ba sa techbot? Wala yun. Tuna sisig. Sarap yan Actually, lahat naman pwedeng gawing sisig. Ilalagay mo lang ng toyo, kalamansi. Yung iba, may halong konting mayonnaise. Thank you. Salamat. Antok talaga ako, guys. Different level of antok, Toby.
Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Kulang bang inaantok ngayong hapon? O sadyang ganun talaga ang nararamdaman kapag gusto mo nang umuwi, yung mo na magtrabaho, day. Ay nako, kaway-kaway, pakitapik! Yung mga inaantok dyan, sinasabi ko sa'yo, baka may masagasaan ka! Wag naman sana. It's a happy Friday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. You're now the lerang atleta, DJ Maratoni, para sa Ramang Love Trip! Trip, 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 Yo, trip lang. Trip, pakinggan nyo to. bakit? Trip, Trip lang. trip lang. Ayan, taas kamay sa mga uwing na. O yung iba naman dyan na naghihintay ng pasahero, samahan mo na ng kaway para mabilis na. Alam mo yon, yung ilalabas mo yung kamay mo dun sa bintana. Tapos, ay, sakay! Dyan lang sa gilid! Divisoria! Extra effort ka na lang dyan. Minsan mahirap makasakay ngayon. Lalo na it's Friday. And of course, thank God it's Friday! Gusto mo yon? Diba? Ang sarap kapag ganitong mga oras, wala ka nang ibang iisipin kundi tapusin lahat ng mga backlogs mo. Oy! Meron ba? Natapos mo na? Pag natapos mo na, uwi ka na. Huwag ka na mag-extra work dyan. Anyway, ako po inyong makakasama magmula 3 to 6 p.m. Ngayong araw, syempre, programang Love Trip kung saan usapang kasarapan at kahabaan ng buhay. All about health and fitness. Alam mo, sabi ko nga, kapag di ba, lagi ka nag-exercise, madalas, ang tendency o ang reaction ng katawan mo dyan is active ka. Hindi ka inaantok kasi nga feeling mo productive ka. Pero ba't inaantok? Pero sabi nga nila, bukod sa nakakagana raw to, no, meron pa palang ibang ways kung paano nakakagana ang exercise. Mas bigla raw nagiging active sa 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 paglinis ng bahay. Minsan, alam mo yon, kapag ka nasa bahay ka, feeling mo ganadong-ganado ka. Lalo na nakita mo yung mister mo. Sexy. Anyway, mamaya pag-usapan natin yan, no? Ano muna to? Rated SP GGGGG. Sabi nila kasi, it boosts your sex hormones kapag ka nag-exercise ka. Totoo ba? Wala ba, bigla ka naman mapatakbo dyan? Mamaya pag-usapan natin yan. Ba't ngayong araw? Ngayong oras, syempre shoutout muna natin ang mga nakikinig at nanonood sa atin. No? Sabi ni BHE, nantok ka, papalitan kita dyan. Ganon! Kung may kakapalang ka rin ng mukha, why not? Sabi ni Kokoy, ganda ni Ate DJ, may pinaghalong Glyza de Castros. Kaya naman malit na bagay! Alam mo, minsan sa buhay, pagka ganyan yung mga nakikita mo, baka siguro na masyado lang akong over makeup. Okay, pero pag may mga feeling ka na medyo masakit ng katawan mo, saktong-sakto, it's time para uminom ng gamot. Para sa sakit ng katawan, may ekstrang panlaban dyan. Dahil ang dating Alaksan, ngayon extra galing na. New Alaksan Extra. Gaano ka extra? Ngayon up to 3 times faster na versus Alaksan FR. Oo, 3 times faster. Kaya pina-extra bilis. Laban sa body pain. Galing, di ba? Kaya para sa sakit ng katawan dyan, alam nyo na ang gagawin nyo, Dito ka na sa mas mabilis at mas magaling. Works up to 3 times faster versus Alaksan FR. New Alaksan Extra.
Paracetamol plus ibuprofen sodium dehydrate is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Exit na po muna ako. Tuloy-tuloy yung Feel Good Music. Ngayong Feel Good Friday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Sabi ni Daisy Treyes, tingin ko una, akala ko si Marian Rivera. Sas naman talaga. Kayo talaga. Ay, pero naniniwala ba kayo? Na kapag nagiging active ka sa pag-workout or exercise, nagiging active din ang sex life mo. Sige nga, may makakapagbigay ba ng pruweba? Hindi ako sure, pero I wanna know your thoughts about this. Sabi ni Daisy Treyes, totoo po yan. Paano mo naman nasabi? Meron ka bang pruweba? O ano na, based on experience? May nakapagkwento ba? Sa akin kasi may nakapagkwento eh. Oo. Sabi, raw. Dahil tuloy-tuloy ang circulation of the blood in the body, mainit-init ang katawan. So, minsan, nakakaramdam ka rin ng urge. Urge! May sipon ka po ba? Sabi ni Ken. Lagi talaga ako may sipon. Pinanganak akong may allergic rhinitis. Ang ganda ng haircut, anong tawag dyan? Ano tawag dito? Bob cut? Gusto ko kasi ng ganito dahil magaan. Hindi mo na kailangan magdagdag ng sobrang daming shampoo. Tapos yung pagtali ng buhok, very very low-key. Hindi na demanding, di ba? Okay, thank you so much, Chris. Sabihin mo lang doon sa haircut, o sa hairstylist mo, gusto ko yung, bob cut. Okay, screenshot mo to. Pakita mo na lang yung buhok ko, ganyan. Ayun. Hi, Ram! Shoutout sa'yo, isang Grab driver kay Ram J. Kumusta ang biyahe mo? Marami ka na bang pasahero ngayong araw? Hi kay Gwapong Helper. Ganda mo pala. Pa-shoutout po dito sa Qatar. Hello! Shoutout dyan sa lahat ng mga nasa Qatar ngayon. Salamat po. Buti naman nagawi ka dito. Nagwala. Anyway, nice to see you here. Di po makapag-picture may mic sa gitna. Ayan. Ako mag-adjust para sa'yo. Sabihin niyo kung tapos na kayo mag-screenshot, Tama na. Baka maumay naman kayo masyado dyan. O, yan ang sabi mo sa hairstylist mo, bob cut. At saka pinakamaganda dito, ang gaan. Yung buko po kasi talaga, di ko alam kung gaano siya kabigat, pero ang bigat niya talaga. Kaya hindi ako makapag-maintain ng super haba. Kaya okay na ako sa ganitong hairstyle. Try nyo lang. Ngayon, di ba, maiba ang look. Minsan naman tayo. Let's experiment our hairstyles dahil minsan lang tayo mabuhay at hindi mo alam kung ano pa bang pwede mong maging itsura kapag nakapagpagupit ka. Yung dating nakasanayan mong long hair o kaya yung nakasanayan mo laging nakatali dahil nga naaalibadbaran ka. Why not try something new? Try something that would boost your confidence. Malay mo, yan na pala yung hinihintayin mong transformation sa sarili mo, di ba? O hindi mo alam minsan sa buhok lang mismo okay na. Ang laki na nagiging diferensya sa pagmumuka, sa itsura, di ba?
Kung dati mukha kang naglalaba, at least ngayon tagasampay ka na lang. Diba? At least may improvement. Di ka na naglalaba, tagasampay ka na lang. O, diba? Try nyo magpagupit. Tapos tag nyo rin ako ha, if ever magpagupit kayo ng hair. Para makita natin ang inyong hairstyle or haircut. Yul Tarnate! Shout out sa'yo, sabi ni Pretty Jasmine. Hello, Yul. Tangos ang ilong. Sus, maliit na bagay. Ano ka ba? Guni-guni mo lang yan. Hindi ka sure. Thank you, thank you. Ayan, sabi ni She, hawing niyo po si Gigi Delano na parang si AJ Rival. Sus, ano ba? Ate, wag ka muna gagalaw. O, bibigyan ko kayong 10 seconds para hindi ako gumalaw. O, screenshot nyo na to. Ibenta nyo yung picture ko. Paying 20%, 20% commission ha. O. Wait lang. Ayos ko lang yung hair ko. Ay, ayan. Ay, hindi ganyan. Okay na? Okay na po. Oh, send Gcash na ako dyan. Anyway guys, mamaya tuloy-tuloy ang ating daldalan, ano? So, mag-relax muna kayo dyan. Pwede nyo po akong mapapakinggan. Of course, if wala kayong radyo na nasa inyong tabi ngayon, you can download our Love Radio app on Play Store and App Store. It's all for free. So, if you'd like to download it, so mapapakinggan nyo pa po ako mamaya at around 4:30. So, pwede nyo po siyang i-download. Libreng-libre po yan. And of course, if you'd like to check me then on my social media accounts on Facebook, Instagram, TikTok, Threads, it's Maratoni. It's M-A-R-A space T-O-N-E-E. Okay. Bye everyone. Happy Friday. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Basic! Metro's number one. Love. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hep, bago tayo mag-secret file, ay i-like mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. May nainggit sa akin habang nilalambing ko ang baby ko. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Naniniwala na akong dapat pumikit na lang ang mga taong inggit para hindi nakakabuwisit. Itago niyo ko sa pangalang Jenessa. At ito, ang aking SPG, as in Super Backner Secret File. Nagsimula ang lahat habang kasama ko
ang baby love ko sa mall. Itago natin siya sa pangalang Boyet. Nag-lunch kami sa isang restaurant. Kaming dalawa lang. May partitions ang mga table kaya may privacy kami ni Boyet. Umorder kami sa waiter. At naghintay ng order namin na isa-serve within 15 to 20 minutes. Carry lang. Dahil sandaling panahon lang naman yun. So ayun, okay na. Habang naghihintay kami ng order, nag-usap kaming dalawa. Tanong ko sa kanya, "Musta ang baby ko?" Sagot sa akin ni Boyet, "Okay naman po, Mami. Busy lang sa work. Kailangan pong mag-ipon para sa future." Sabi ko naman sa kanya, "Alam mo, baby, miss na miss kita. Walang araw na hindi kita iniisip. Lagi akong nag-i-imagine na kasama pa rin kita. I always miss you." Sagot naman niya sa akin, "Miss din po kita, Mommy." Tapos nag-offer akong i-massage si Boyet. Sabi ko, "While waiting, gusto mo i-massage kita? Miss na kitang haplusin eh." Pumayag naman si Boyet. Kaya minasahe ko ang dalawang kamay niya. Namiss ko ang lambot ng mga kamay niya. Pagkatapos, tinanong ko siya, "Baby, mamaya pag-uwi, tabihan mo ko ha?" Tumango naman siya sa akin. At maya-maya dumating na ang order namin. Sunod kong sinabi sa kanya, "Baby, gusto mo? Subuan kita." Ngumanga si Boyet at nagpasubo sa akin ng food. DJ Rocky at DJ Jello. All along, may babaeng nakikinig sa likuran ko na nasa kabilang partition. Nagparinig ba naman habang nakatitig sa akin? Ang sabi, "Diyos ko, tanda-tanda na lumalandi pa." Namula ang mga tenga ko sa insulto at galit. Hindi ko nagustuhan ang komento ng babaeng yun, na halos kaedad ko lang. Nasa 50s na rin siguro. Kaya nagparinig din ako sa kanya. Sumagot ako na medyo mataas ang boses ko. "Hindi ko to jowa. Anak ko to, pakialamera, malisyosa." Sabay request sa waiter na ilipat kami ng pwesto ni Boyet para layuan namin yung babae. Masyado kasing judgmental. Dapat nga, may privacy kaming mag-ina. Tapos, nakikinig sa usapan namin. At titingin pa sa akin, dudungaw pa sa akin, sa kabila ng partition sa table namin. Unang beses kasi namin nun magkita ni Boyet, pagkatapos niyang mag-migrate sa Australia. Ang pangit tuloy ng unang reunion namin. Nabawi na lang namin ni Boyet ang mood namin nung humabol na sa restaurant ang asawa niya at ang apo ko. Kinuwento namin sa kanila ang nangyari. At natawa na lang sila. Hindi kasi alam ng karamihan na ganun kaming mag-ina kung maglambingan. Baby ko ang uniko iho ko, kahit gaano pa siya katanda. Nag-iisa kong anak si Boyet. At naiintindihan din ng manugang ko ang bonding naming mag-ina. Papayag ba kung ipakasal si Boyet sa babaeng hindi ko kasundo? 'Di ba hindi? Nakakainis lang ng slight DJ Rocky at DJ Jello. Para kasi sa akin, inggit yung atribidang babae na nakikinig sa usapan ng iba. Kung bitter ka sa love life mo, te, wag mo akong idamay.
nagkamali ka patuloy ng akala. Akala mo, mamasang ako? O akala mo, sugar mommy ako? Hoy! Anak ko yun. Hindi ko jowa. Huwag kasing sobra sa pagiging judgmental. Palibhasa, nakikialam ka sa buhay ng may buhay. Ka-stress. Buti na lang, maayos ang buhay ng pamilya ng anak ko sa Australia. Ewan ko na lang, dun sa buhay nung atribidang yon. Anyway, yun lamang po DJ Rocky at DJ Jello. Salamat sa pagbabasa nitong kwento ko. Paalala sa mga listeners natin dyan, huwag judgmental. Kung meron kayong makitang babae na nasa 50 plus ang edad at lalaki na nasa 20 plus lang naman ang edad at hindi bababa ng 30, huwag niyong iisiping sugar baby siya at huwag niyo ring iisiping sugar mommy yung babae. Dahil madalas mag-ina pala sila. Yun lamang po, muli ako si Janessa at ito ang aking SPG as in Super Pack and Earn Secret File. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. Mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuko. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpong. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano, 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. Stress na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Tuloy-tuloy ang daldalan ngayong hapon sa mga inaantok, sa mga nasa biyahe. At para sa'yo, natutulo-tulo na ang laway, day! Baka naman gusto punasan, pahiran. Mahirap pag ganyan, baka mamaya maipahid kung kanino man. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan ng kadolerang atleta DJ Mara Tony. At balik tayo sa topic natin kanina, no, kung saan pinag-uusapan natin na totoo ba? Is it truly a truly Jen? Totoo ba na nakakataas ng libido? Anong libido? Totoo bang nakakataas ng libido ang pag-e-exercise? Ay nako, well saktong-sakto sa mga nawawalan ng gana dyan sa partner nila, ha? O ito nga sabi ko kanina is ito lang is good for may mga partner o sa mga mag-asawa, ganyan. So pag-usapan natin siya. Sabi ko kasi marami rin naman akong nakakausap na very very active ang lifestyle nila, no? So alam mo yon, misa kasi when you get to move your body, may mga tendency talaga na mas maganda ang blood circulation. Kasi pag maganda blood circulation mo, yung kada hawak mo sa partner mo, di ba ganun yung pagkagaling mo sa exercise? For example, nag-zumba ka. Di ba? Pagkatapos yung mag-zumba, nararamdaman mo yung init ng katawan mo. Tapos, yung init ng katawan mo, alam mo ba na nakakataas ng libido yan? Alam mo ba yung salitang libido? Libido, in English, it's the sexual desire. Yan.
o kumbaga is-sex drive ng tao. So, paano nga ba na ipapataas yan? So, totoo nga bang may factor ang pag-exercise? Sabi nga nila, number 1, pag lagi ka raw nagwo-workout, ganyan, bukod sa magandang circulation ng blood, meron din dyan na nakakatanggal ng stress. Totoo ba? Ewan ko sa'yo. Tatanggal ba stress mo kapag ka, lamon na? Diba? So, magandang practice din yun no? Lalo na sa mga mag-partner dyan na nawawalan na ng gana sa isa't isa. Takbo muna kayo 5K sa labas para ganahan kayo after. Diba? At syempre, bukod dun, bukod sa nakakataas din siya ng sex drive, syempre, mas maganda rin dyan, iwas stress tayo. Diba? Sunod-sunod na yung mga stress sa mundo. Ano ito mga nakikita ko sa social media ngayon? Taray, Taray ni Ivana Alawi. Nimigay ng iPhone. Nakikita ko may mga empleyado ng MBC nagko-comment green. Diba? Mga nakikita natin. Pero pinakamaganda dyan, syempre, at the end of the day, hahanap ka rin talaga ng magandang algorithm na may inspire ka. Bukod sa nakikita mo si Ivana Alawi, mag-follow ka ng mga kaibigan mo very active, very healthy. Yan yung mga dapat pina-follow. Yeah. Minsan na lang tayo mabuhay, might as well gawin na nating tama, no? Tara, magsalita ni Marathon, parang na siya, 46 na yan siya. Hindi, ganun talaga. Kasi nga sa pamilya namin, kung meron tayong mga background ng diabetes, cholesterol, may mga hypertensive sa pamilya. Kung kagaya mo rin ako na may pamilyang ganyan, might as well unahan mo na. Break mo na yung cycle o yung generation na puro sakit-sakit at puro maintenance yan siya. Diba? Yun ang mga maganda, diba? Anyway, ako po yan, babalik maya-maya lamang. But syempre ngayon, kung nakikinig ka ngayon, ay may good news! Very good news! Para mawala yung antok mo, Day! Pare-pares tayo mawala ang antok, no? Ito po, meron tayo ulit, panibagong winner sa ating Kasyama Mo Love. Yes, ngayong araw, July 17, kung saan nanalo si Michelle Cristora. Yan, Michelle Cristora na taga Mandaluyong. Congratulations sa iyo. Sabi nga nila, kapag gusto mong sumali sa ganito, well, simple lang gagawin mo, B. Diba? Pag napadaan kami dyan sa lugar nyo, tapos naka-Love Radio ka, ay basic na basic, 1,000! At grocery package para sa'yo, Day! Diba? Wala nang gastos-gastos yan dyan. Nakikinig lang ng Love Radio. Automatic, basic, may pera ka na kaagad. Gusto mo yorn? Siyempre, no? Anyway, here's another Feel Good music. Ang ngayong Feel Good Friday. Again, congratulations, Miss Michelle. Yakapin mo ako ng mahigpit bago ka umalis. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Pinapano? Pa-black. Bumalik na naman kayo dyan. Pinawalan ko na. Ano mas masarap, brown or black na cookie? Ay, black. Ay, brown. Brown? Brown lang ako eh. Nakatry ka na kayo ng pink? Na cookies? Wow. Oo, meron din ako natikman. Maalat o matamis na cookie?
Maalat. Maalat. Yung salty, yung salty. Medyo salty. Salty. May ganun eh, di ba? Yung salted caramel na cookie. Tama. Sarap. Correct. Oh, lipat ka na. Sabi ni EXO, di ka na. Nahiya ako. Huwag ka na mahiya. Baliw. Hindi nga, upo ka lang. Dali na. Mag-a-adjust pa sila, oh. Dali, nag-adjust na ng camera eh. Yon, lumuhod din. Yun, sawan! Kaya naman pala. Hindi, ano naman eh. Ang hirap, oh. Colleague ba? Colleague. O, taga. Hi guys, ako po si Tanya Chinita at ito ang usapang sobrang sagad. Maraming nanandan. Ito ang Ganda ng studio nila. Sagad din. Tita Max. Tita Max. Uy, bumaba. Bumaba Kasi kanina, okay na eh. Hindi, syempre, bakit? Gusto ko sensual ah. Tama. Namamakialam Sige, kasi sige. yung Show niya guest. to eh. Uy, Guest naman lang show. kasi, Oh, guest namamakialam. Kaya pala to. Lagi po silang nasa newsfeed ko sa lahat ng platforms. TikTok, Instagram, Wow. Facebook, pati Telegram, andun din. Wala. Wala ba? Walang ganon eh. Sino nakita Mahilig niyo po sa silang Telegram? ha? Sino nakita niyo sa Telegram? Yung sa'yo, yung profile Eh, mo. Magkakasunod Sabi, magkano content? 2.5 ba? Sabi, hoy! Vlog Hindi kasi. ko maalala. Kaya pala lagi yun. Mahilig po sila mag-ambush interview tapos may mga pinamimigay. Please welcome Black Cookies Production! Thank you so much. Abay ka dyan! Dami ka. Alright! Alright. Thank you so much. Okay, introduce yourselves isa-isa. Ikaw na eh. Kaya nga, nakabukod ka. Ito na nga, oh. Bakit- Grupo tayo yung Black bakit Cookies eh. meron? Oo nga. Student tayo. Miko and Black Cookies. Hoy! Usog ka dyan. Miko and Black Cookies. Miko and Black Cookies. Tanya Oh, and game. Miko. Ako Black, si Black Cookies. Miko. Dre. Ay, hindi. Name and age, go. Sige na, curious lang ako. 40 ka na. Miko 47. Dre, 55. Mags, Parang 62. bobo, sana hindi ko nalang sinabi. Malinaw. Ayusin mo na. Ayusin. Ayaw Pa- nun. Para makilala Kahit nila matanda kayo. na, ano ba? Di ba gusto ko mas matanda, di ba? Kaya ginawa mong 47. Kailan nyo na pag-usapan yan? Ako, gusto ko mas matanda. Game. Ano? Miko. Hindi naman ako, ano pa ako? 20s, 20s. Oh, 20s. Bata ka pa, Miko. Huwag ka mahiya. 20s pa, no? 20s. Adrian tuloy. Ito pala yan. Dre, 20s. Going 30s. Mags, 40s. 90s. Hindi, 90s pinanganak. Pinanganak Oh, ako. tama, Oh, tama, bakit? tama. Bahala na kayo. Tama. Pero 90s ako. Tama, 90s. Batang 90s. Oo, Okay. Adrian 27. Uy, 4 years ka na. ako. 4 years ka na, 27. Oo nga, totoo. Naalala ko Last si- year, Hindi, birthday mo, umandar. 27 ka din. Umandar. Kit 32. Si Kit yung hindi natin kasama last time. Bakit? Yes. Asan siya? Ay, oo. Oo, hindi siya. Hindi siya pinayagan ng asawa niya. Ah, yung asawa niya. Boy. Eh di paano to? Di mapapadelete to. Hindi, pwede yan. Ano? Pwede yan. Hindi. Yan ang Natakot baka ipadelete. Yan si Boy Pao. Yan ang pinakamalupit Bakit sa boy amin. paos? Yan. Sigaw ng sigaw? Ano yan? Oo. Hindi, malupit Talagang- yan. Malupit. Tahimik lang yan. Pero ano yan? Palaban. Kumbaga sa latigo. Wow. Prapaw. Prapaw. Bakit Black Cookies Production? Bakit Black Cookies? Ba't ba Black Black ba ang Cookies? cookie niya? Ganun na nga. Ang ganun na. Hindi, totoo. Black ang cookie namin. Hindi, paano ba? Hindi kasi yun sa school pa lang. Ay, College pa bakit? lang. Classmates o batchmates? Classmate. Classmates. Actually, Ito, sila, sila eh. Parang 4th year sila nun. Ako, second Teka, year. magkaklase tayo. Tapos eh. kailangan nila ng young energy. Hindi, Okay, yung okay. energy. Nakita kasi nila Young gumagano. artist. Oo, TikTok siya. Lahat na marinig mo dito, walang totoo. Hindi, ang magkakabatch, kaming yan, si Kit. Ito, totoo yan. Pero Okay. ito, parang 2 Ako years. low. Mas younger talaga siya. 1 year Okay. lower to. Tas Kung ito- lower siya, paano kayo Sa nagkatalisuran kakilala. sa Oo. isa't Ito na isa? nga. Ito Oh, na go, nga. go. Sabihin Eto na. na. Sige, Sabihin mo. exciting Go, part. go. Ipapakita Sige, ba yung Yung picture. Wag na, Yung siguro. video? Hindi, bibigay Ay, video. natin kay Joshua yan, yung mga Sige. Pakita ko yung video ni Miko nung kumakain siya ng hotdog. High Tapos, school naman yun. yun na Hindi nga, pa tayo mas luma magkakilala pa nun. yun. Pero kami, nagkakita-kita kami sa school. Malaki yung school, Saan pero ba school? UE, Caloocan. Caloocan. Kayo Yung nila, mas Josh? magandang UE. Yes. Oo. Uy, Gagi, Huwag huwag kang ka mag-claim. Ang Huwag kang UE, mag-claim. parehas maganda yan.
yan. Wala Tama. lang kayong field. Wala lang silang field sa Manila. Saan baba ng kisame nila dun eh. Ay, sorry. Sorry. Wait lang. Hindi. Ito na nga. Sige. Ikaw, parang 6 years older ka sa amin, di ba? Uy, hindi ah. Tangit. Basta naabutan ko dun yung ulo. Ito na. So, nag-start kami. Yun na nga. Communication arts ang course. Sikit marketing ka. Yes. Pero dancer siya. Tapos, may grupo Dancer to. kasi, Oo. dancer kasi. Kaya namin siya nakilala. Okay. Ito rin. Oo, ito din. Dancer din po siya. Ngayon, Sample. Akala mo ah. Kanina niya pa ginagawa. Kahit sa birthday yan. Palagyan kahit sa birthday. tapos, Opalite. nagkakilala kami muna, kaming tatlo, sa project. Film project. Okay. Doon na kami nagkaroon ng pangapangalan. So doon na buo yung Black Cookies. Black Bakit Cookies, nga Black Cookies? kasi majority sa amin nga, Moreno. Parang hindi naman. Pero maano kita. Sige. Nag-iisip kami ng pangalan sa production namin. Okay. Ang suggestion ni Api, yung mas maitim sa akin. Wala siya dito. Wala yung last time. Ang suggestion niya, Black Production. Ako naman, Cookies Production. Okay. O, pinagsama namin. Okay. Black para daw. walang away. Black daw, kesa masapak po. Oo, tama. Mangitim lalo, di ba? Kesa masapak kita. Oo. Hindi mo na. Sabi niya, black daw kasi may itim daw kami. Okay. Tapos ako naman, cookies kasi dun sa... Mahilig sa... Ayan. Kasi dun sa restaurant, sa restaurant nila, Api, lagi kami bumibili ng cookies and cream na shake. Yun yung akin. So, yun lang. Yun lang yan. Black cookies. Black cookies. Namit na rin namin sila. Ano mas masarap, brown or black na cookie? Ay, black. Ay, brown. Brown? Brown lang ako eh. Nakatry ka na kayo ng pink. Na cookies? Wow. Oo, meron din ako natikman. Masarap. Yung yung Pocky, may pink nun. Oreo pink. Meron. Pocky. Or, di ba? Niingatan ko lang yung Okay, kapakit. Pagkain naman pinag-uusapan natin. Oo, Pagkain. Kasi tsaka, pangalan nyo yun dapat open kayo sa discussion ng maraming klase ng cookie. Maalat o matamis na cookie? Maalat. Yung Yung salty. Medyo salty. Salty. May ganun di ba? Yung salted caramel na cookie. Tama. Sarap. Juice, yung malambot o matigas na cookie? Yung malambot. Yung moist na. Yung nagmo-moist din, yung parang Nagmo-moist. nagme-melt. Yung matigas sa labas. correct. Bagong Sa bukas. loob, malambot. Gano'ng katagal nyo kinakain ng isang cookie? Pag masarap din talaga yan. Depende kung gaano kalaki. Binibilang ko yung Tama, di ba? Pag gaano kalaki kasi. Ikaw kuya, gaano ka katagal kumain ng May sama cookies? yun. Lima kayo. Lima kayo dyan Kasi mukhang ang dalas ang dating ni kuya. Siyempre, Jerome yan Jerome yan. Pero isa lang cookie na gusto niya. Hindi, pero wala siyang dinadala dito. Na cookies? Wala. Hindi, isa lang. Parang Kakasal na yun sa paborito niyang cookie. Uy, congrats, Kakasal na sir. siya sa paborito niyang cookie. Uy, Congrats. Naway magtagal kayo ng cookie nyo. Cookie mo. Yan. Gano'ng kabilis kumain ng cookie? Cookie, yeah. Ay, ano ko eh. Depende sa... Nagtitake time ako kumain ng cookies. Kasi masyadong matamis pag medyo binabagalan ko ng konti. Tama. Malinis naman. Hindi, kunwari, kung kakain ako ng meal, medyo mabilis kasi nagmamadali. Oo. Pero pag cookies, pagkakagat ko bulsa. Oo. Ganun. To go food nyo ba yung cookie? Hindi. Naging ugo. Pwede. Oo, Yun lang kasi pwede. yung pagkain. Minsan Oo, cookies. oo. Mahilig ako talaga doon. Dito ay Okay. nakalig ah. Kaya nga yun. So, ilan kayo sa Black Cookies? Technically, Oo. 5. Yung official talaga. 5. Official. Oo. 5. Then ito, proxy lang kasi wala yung isa. Ay. Wala na siya eh. Wala na siya. Malakas pa yung kahapon eh. Kaso ngayon. Hindi! Tangin ba kayo? Malakas pa kaso ngayon. Malakas may ulat siya. Sinabi niya yung kahapon. Kahapon lang mas malakas malakas ngayon. kasi parang nilagnat Pero yata ang gabi. Nasira mo. pero si Api, Oo. ano yan eh, kumbaga parang lumalabas na kuya-kuya namin. Oh, 45 na. Teka lang, ilan lumabas niya? Hindi. Kasi hindi niya ma-defend sarili niya. Wala siya eh. Kailangan niya yun. Hindi, si Api naman, yan si Api, Si Api. Panoorin mo na lang, pre. Api, siya, mahilig naman siya sa sports, nag-MMA siya before, Dragon Boat din, kaya ang laki ng likod dun eh, mukha siyang turtle. Ninja. Yan, pero nagda-Dragon Boat siya, malakas ang endurance. Oo. Tsaka malakas. Mahilig sa cookie yun. Ayun, pag kumain yun, matagal. Yun, Malakas yun. Ay, alam mo, sa kwento-kwentuhan lang namin
yun talagang araw-araw. Araw-araw sa kumakain kumakain yun ng cookies. Talaga. Iba-ibang cookie o isang cookie Isa lang? lang. Isa lang. Isa Loyal lang naman sila. siya sa isang brand ng cookie. Tsaka Yung sabi, cookie tuloy. Paano niya kaya binibiyak ang cookie? ay, wala na kami dun. Ang amin. Hindi, nakakwento niya rin minsan eh. Nakwento niya yun. Talagang, hindi yung cookie niya. Pinakwento nga siya. Ay, Hindi. pwede ba pag ganyan? Huwag tayo masyadong tumawa ng... Ah, sige. Tama. Relax Nakwento lang. niya yun. May Talagang yung anong tawag na, di ba? Tayo, gatas mo eh. Ginaganon mo eh. Siya Wala talagang Ginagatasan pa eh. cookie. Kaya ba't ganun ka? Parang ka eh. Umpisa pa lang. Okay, kala ko bata pa lang kayo magkaka-friends, magkakaibigan. College. So college. College. pa. Oo. Pero mga 10 years plus na. Oo. Ay, oo. So, Tagal na kami. Since 2013. tingin nyo, after 10 years kayo pa rin magkakasama. Di na, ayoko na. Papunta na sa ano eh. Dismayado na. 2 years na lang. Alam mo, Tapusin na yun kasi. Tapusin na yung event dito. ay, kakasal pala to si Adrian. Alam mo mo sila lang, ha? Boss, sabay kayo. Isang venue. Alam mo, wala si Isang venue lang. Double Hindi booking. kakasal. Pati photo nyo. Yun din photo So, niya. sino Sabi niya, ikakasal. Oh, sayang. Pero, sino sa inyo susunod kay Ian? Nakakasal? Na ikakasal, magsisettle down na. Ito. Uy, baliw. Kayo eh, di ba? Baliw. Depende. Ito ka nga, baby. May dalang singsing yan. Dalawa. Dalawa Singsing yan. Dalawa magkaibang size. Pag humindi ka, lipat sa iba. Okay, Uy, lipat. baliw. Hindi. Biro lang. Hindi naman, parang hindi naman napapasakay mo sa Uy, bro. Eh, na naman siya. Bukan natin. Pero patingin niya, pre. Sample lang ha. Tignan lang natin. Kaya pala siya nag-polo shirt ngayon. Yes! Uy, lagi ako nagpo-polo Uy, shirt. hindi. Parang tanga. madalas parang jersey. tanga. Baliw, nag-ano lang ako, nag-double sabon lang ako. Tsaka bango. Bango yan, bango. Baliw. Amoy mo nga, ma'am. Bango. Wag. Bango niyan, ayoko. ma'am. Wag. Uy. Sobrang bango. Ang bango niyan. Sobrang Ma'am. bango. Baliw. Baliw to. Para tong ewan. Parang ewan, Tanya. Para kang ewan. Oh, paano yan? O ano? Kaya nasistress ako eh. Dito ka Anong nga. first, Topic ka. anong first trending, di ba, it takes one video eh, para maging trending kayo. Anong video yun? Hanapin na lang ni Joshua. Sa tagal, Joshua. Pero yung una talaga, di ba ano yun? Remarkable and Ano? unforgettable. Yung first video. And when ito, Yung lakad. Parang 4 years ago. pandemic, Pandemic. Naglakad kami mula QC hanggang Pampanga. dahil sa boredom natin to sa COVID. ba? Naghanap kami ng ano din eh, ng magandang content. So, siguro, interesting kasi, lakad kaya nila. Hindi namin nalakad. Kasi, ano Hindi naman kami yung malapit, naman yun? Lapit na naman Kasi binabaha rin nun. Tsaka umuulan. Hindi, mga lockdown. Hindi, mga sinasara. Ang naging issue namin doon, nandun na kami sa border mismo ng di ba? Pampanga. Kaso kasi mag-lockdown. Bigla nag-announce. So it's either pupunta kami doon, malalak kami doon, or babalik na. Babalik. Tapos Di kami naalala mo tutuloy. nung pauwi tayo pa NLEX, may may tent na, nagsiset up na yung mga pulis. Oo. Ano lang kasi noon, kaka-on and off pa lang ng lockdown. Mga Kaka-lockdown lang, tapos quarantine. pinayagan na Okay. ulit, tapos baka ibalik Ano ulit. bang CQ yun? EQ. CWYZ. Yan yung mga ganun. Oo, correct. Hindi ka nangangawit ng kakapunas niyan. Hindi, Ay, na. nag-oily. Punasan mo rin kasi. Nakikita mo Meron rin. ka? Gamit na yung sa akin kasi. Damot. Baliw! Ayun nga. Nag-viral. Ano yung interview na yun? Hindi siya Same concept na? Hindi, iba pa. Hindi pa. Ganito kami lalakarin namin gano'ng kalayo. Okay. Challenge. Challenge. YouTube video talaga. From isang fast food from QC, Mhm. lalakarin namin yung ibang Branch na yun, sa Pampanga. Pinakamalaking branch. Sino nag-iisip ng concept? Yung first content na yun? Concept Ako. na yun? Ikaw? Iba. So, wala man silang magawa eh. Oo. Hindi. Pero after no, nag-dating din kami. Ayan, yung parang mga ganitong Dating? setup. Ay, Oo. may Actually, dating blind kami. dating. Blind dating. Sinong biniblind date ninyo? Kunwari, Nakatago ka. eto, hindi na blind date to. Oo. Eto, totoo Hindi, na to. tsaka nag-date na kayo, di ba? Off-cam. Baliw! Ay, wala pa ba? Ano si Baliw? Hindi ba? Ay, naniniwala si... Ano ba? Naniniwala nakakaliwa. Off-cam. Tinuro nyo pa naman sa CR. O hindi, gagi. Oh. Hindi. Tapos? Blind date. Blind date. Mga guest namin nun. Mga Viva Max. Tita Viva Max, Max. pero Viva Max. Viva Max. Sila Angeli. Angeli, Oo, Robby oo, Ginto, sila.
Oo. talaga? Ba? Wala ka ba nun? Wala ka na ba nun? Hindi, nandun Hindi, pa ako. nandun ka. Si Angelica ang talaga naalala ko. Angelica, si kasi Ava Mendez. Ava Mendez. ang bait. Si Angelica ang bait. Bait sila. Lahat sila mababait. Lahat. Ba't sino bang hindi? Hindi, pero Hindi, hindi, mabait. meron kasing magagandang babae na medyo Attitude. hindi, alam nilang maganda. Sila kasi parang diretso Mm-mm. Humble. Parang tropa Nagulat talaga. ako, diretso beso sila. Ay, Ah, okay. oo, oo. Ano pala to? Ito pala amoy nito. Uy. Ba't Hindi, inamoy? kasi- Anong abang amoy? Ba't ba nangingiti ka, kuya? Ano ba pangalan mo, boss? Jerome. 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 Talagang feeling ko pag Kumbaga nakaka-relate kasi siya sa kapag Umingiti kasi, kababaero tas niya. ang cute pang umiti. Nadali na. Ay, hindi. Ako dito. Okay, so may babasahin tayong Tita Max confession dito sa Tita Sige, Max. ayan. Tapos, papayuhan nyo. Ako, accepted muna ako kasi lagi naman nila ako Okay, naririnig. nagpapayo eh. Yes, okay. Dear Alam- Tita Max, Ayan. Yan. born again po ang religion ng boyfriend ko. Papatay. At ayaw niya po talaga ng sex. Kasi hindi pa daw kami kasal at nirerespeto niya daw ang relationship at purity naming dalawa. Hanggang sa makasal. Ayaw ko po kasi ng walang bembang. To be honest. Kaya, ang ginagawa ko na lang nakikipagkita ako sa ex ko. Lalo kapag ovulating ako. Share lang. Love, Lay. Ex mo yan. Hindi ko ex yan. Hindi ko nakwento mo. Parang pamilyar. Iba yung Pamilyar tunog sa'yo. Hindi ko ex yan. Tachat ko Oh, sige. Tinan mo. Oh. Papadilit mo. Reactions. Sasakit na naman likod niya. Pagsulog niya. Reactions. Thoughts. Grabe. Born again yung Boyfriend. Tapos, So ayaw ng sex before marriage. Dapat during marriage daw. nagtatanong, ano ulit yung tanong niya talaga? Wala siyang tanong actually. Sinishare Sinabi niya lang lang daw niya. na nakikipagkita siya sa ex niya dahil ayaw ng boyfriend niya na mag-sex sila. So ano gusto mong reaction namin sa kagagawa mo? Happy. So, masaya kami sa'yo. Gusto mo. Ang lupit mo, girl. Ba't ako? Baliw. Si Kit. Sige nga, Kit, ikaw. Kahit ito magaling Yan, mag- reaction. Oo, yung payo. Sino dito yung born again? Para makaintindi tayo sa konteksto. Ito si siya, ikaw. So yan, para makaintindi mo na bago si Keith, para maintindihan namin. Well, hindi kasi din lahat. Wala naman na sa religion yan. Oo. Kumbaga, depende na lang sa tao talaga. Kung susundin nyo pa yung before or after marriage, ganyan. Kasi, ikaw wala pa, di ba? Matagal na. Bembang na agad. Ha? Ano yan? Bawal sa religion. Bawal sa religion. Bawal sa religion yan. Uy. Pero, depende yan sa context. Ang hindi ko gusto is yung, ba't minimit mo yung ex mo? Ayun, yung part. Kumbaga, kung gusto mo ng bembang before marriage, wala kang pake, pero yung infidelity. Yes. no? Tsaka kung mahal mo talaga yung boyfriend mo, maging tapat ka, sabihin mo. Saka hindi, nire-respeto na nga yung ano mo eh, yung gusto mong... Ano? Nirerespeto daw yung relationship. Yung pure, si Keith. Ganda na sabi. Ano stand mo dyan? Ikaw pare? ba? Oo, go. Hindi kasi cheating pa rin eh. So, maganda malaman nung lalaki. Ay, nung... Ano ba pangalan? Yung lalaki wala. Pero Wala. si Lay yung sumulat. Oy, Lay. Iba ka, Lay. Gusto mong imit si Lay. Gusto mong imit si Lay. Para pagsabihan. Iba ka, Lay. Sabi. Si Kit. Parang iba yung sa'yo. IG mo. Si Kit ano to eh. Sige. Ganyan lang. Kaya masakit ano yan eh. Pag nireal to ka ni Kit kasi sa amin. Sige. Masakit kasi So, tatay. minsan lang siya magsalita. Talaga siya yung kuya ng lahat. So, Kit. Real talkin mo. Take it away. Murahin mo. Sabi mo, Kate. Murahin mo, Kate. Hindi, ano pangalan? Lay. Ang babanatan eh. Lay. Dikit mo. Lay? Stop. Di ba? Sabi sa'yo eh. Kasi, Simple lang. kung na, baka kakuma, tapos, syempre masasaktan yung Yung boyfriend. yung boyfriend. Pero, Magkakakontrabida ba? umiikot yan. Bumabalik yan. Bumabalik talaga yan. Promise. Based sa experience ko ako sa'yo, Ikaw yung gumawa nun? O Hindi, ikaw yung ginawa? hindi. Basta siya si pag, Lay. pag hindi tangik si Wale. Dre pala, Dre. Wachile. Si Wale. Wale. Wale ba yun? Di ba, pre, may karma talaga din no? Sa mga cheating. Ba't parang natahimik si Mi? Hindi kasi naawa ko sa lalaki. Awa. Kasi yung lalaki, nire-respeto ko nga nung lalaki. In the first place, parang pinipedestal ka nung lalaki. At the same time, he's a man of God. Nire-respeto ka. Ngayon, kung talagang di mo matiis, before cheating, sana sinabi mo sa kanya na, dapat kasi may mga clear boundaries. Oo, Hindi ko kaya to, correct. hindi ko kaya yung ganyan. So, for example, ako si Lay,
dudes, hindi ko talaga kaya nang hindi mo ako inaano. Paano ba to? Hindi mo ba talaga kaya? Oo. Paano gagawin natin? Ganito. Kasi hindi ko- gusto ko to. kasi kung hindi mo talaga kaya na banatan ako, na birabirahin ako, Banatan. hindi na ako talaga makapaghintay. Baka pwedeng, tatapusin na ba natin? Yun. Tanungin mo muna. Ngayon, kung kaysa kitain mo yung ex mo, tapusin nyo muna yung sa boyfriend mo. Ngayon, pag tapos na, yan. Kung nakakita ka na ng manok na 2 linggo kinulong, tapos Hindi, pinakawalan. hindi. Ganon, tsaka ka gumanon. Hindi mo kailangan usukan. Matapang talaga. Talagang lahing sa gitsit talaga. Di ba may kakasal sa atin ngayon? Oh, Si meron, Ian, meron. si Ian. Ay, ito nga. Okay, since ito ay Patay ka. sex within marriage daw yung boyfriend niya, not before. Ikaw, anong view mo dito? Syempre, ikakasal ka na. View. Anong view Oo, mo dyan? payo mo bilang ikakasal. Natatakot Settling down kami. Settling down ka na. Pag ako nagsasalita- Nakita mo na yung lifetime partner Pag mo. nagsasalita talaga ako sa vlog namin, talagang rat-rat eh. Na-edit lang eh. Talaga? Kumbaga barurot. May sermon pagkatapos. Uy, ba? Oh, yeah. Yan na yun, si Leo. Si Leyan. Si Leo. Hindi, alarm lang. Oo. Tita Max. Diba? Oh. Sex. Anong sex? Sex or chocolate? Sex or chocolate? Oo, pero Chocolate, syempre, tama. kakasal ka na from a perspective ng ikakasal na magse-settle down na sa isang tao. Ano yun? Yung part na yun Shit, ang hirap yun eh. Mahirap yun. Siguro kung if ever bigyan natin ng part na ikakasal kayo tapos ganun ginagawa niya sa part. Feel ko, putik, di naaabot ng kasal yan. What if di mo nalaman? Yun nga pre, paano gagawin? Oo. Keith, paano kung di mo nalaman? Shit. Hindi mo pala alam. Nabebembang sila ng ex niya. Potoy cute. Ang hirap niya. Eh di wala, di ko alam. Tuloy pa rin. Correct. Kung Di ba hindi mo alam eh. Magaling Totoo lang, yun magtago. naman talaga eh. Oo. Pero Hindi mo rin malalaman kasi nga hindi mo naman siya nasa-sex eh. Yeah. Wala kang sign kung... Minsan malalaman mo yan. Di ba? Pero may way kasi ang universe kapag medyo parang Ginagawan ka ng mali, no? Totoo yun. Kasi the way na tumagal, mas masakit eh. Tipong kasal na kayo, tsaka mo na, Oo. Pero paano kung kasal na kayo tapos nalaman nyo? Ibang usapan na naman yan. Ay, paano yung Ian? Ikakasal ka na. Halimbawa, nakasal na kayo tapos nalaman na biglang nag-cheme sila nung palang hindi pa kayo kasal. Paano ibang usapan na siya? Paano Need mo gagawin na mo? siya i-workout. Need mo na siya i-workout. Anong work? Kumbaga Paano? Monday, bicep. Kailangan nyo ng pag-usapan kasi Hindi, pero ikaw as the head of the family and the relationship, paano mo pag-uusapan? shit, ang hirap. Ang hirap. Ganda ng mga Tapos tanong. kasal na kayo eh. Ewan ko. Ako feel ko, pag nasa akin, ganun kami, tapos kasal na kami, need ko siyang i-workout na sa part na need talaga pag-usapan kung ano bang desisyon nung both sides namin. Kasi kasal eh. Iba yung, Okay. iba kasi yung kasal Ngayon, sa akin. sino dito yung hihiwalayan na kahit kasal? From the moment na malaman niyang may nagbembang sila ng ex niya. Sino dito? Taas ang Ang kamay. senaryo, nalaman mo na, Kasal na kayo. pero nangyari siya before Before kayo. kasal. Kasi inamin niya, uy. Ikaw, Kit, gagawin mo. Ikaw na lang. Ikaw, Keith. Naisip ko nga eh. Ang hirap eh. Parang hirap. Pag-uusapan. Mukhang workout. Pero believe ako sa inyong 5. Kasi kasal kayo eh. And So, siguro iba yung weight sa amin ng marriage. Ewan ko I'm sa kanya. happy. Ewan ko sa kanya. Ako feeling ko, hiwalay. Hindi mo sa hiwalay eh. Pero ayoko lang magsalita ng tapos. Kasi baka naman yung baka nagsisi. Alam mo yun. Benefit of the doubt. Actually, depende sa paano niya aminin, paano siya nagsisisi. O kaya Kasi ang pinakamasakit kasi, pag inamin niya or nahuli siya, tapos hindi siya accountable na Yun. nagawa ko to. Yun, na mali iwalay. ako. Ano bang dapat? Tapos kapag ang Pwede, tono niya is, totoo. wala nagawa ko na eh. Oo, parang, Ina mo. oo, putang ina mo talaga. Pero kunwari, Correct. lumapit siya na gagawin ko lahat para makabawi. Nagsisisi na ako. Okay. Handa akong gawin yung kung nasasaktan ka, ito yung reaction mo, ganyan, okay, maintindihan ko. Maganda yun, usap pre, tapos left hook. Wala na pre.
Bago mag-start, pre, pa-isa, ganun pa-isa. Total. Ang galing talaga ni Kit. Minsan lang magsalita pero pa. Ihag mo pero patalikod. Hug mo dito. Hug mo. Okay. Nawawalan ako ng malay. Nagbabayulit na. Oy, pero natutuwa ako sa inyong 5 ha. Walang Hindi. nagsabi na, kasi kung sa iba, maraming ako kilala na ego first. O kaya respect sa sarili first na hiwalayan. Group Kita hug. kahit pakasal Group hug. tayo. Di ba? Nakakatawa kayo. Tapusin Di ba niyo. yung Filipino values nyo pa rin, yung Christian values nyo, dyan pa din. Ano siguro din, sa age na namin, siguro kung mas younger kami. Siguro nang kakaiba. bababae din kasi kayo. Hindi, ito naman, agad-agad di ba? Ay, kumain! Wag! Ay, sa loob nyo, ala, buti hindi ako nahuli. Grabe naman kayo. Kwentuhan Nahuli nga kasi. eh. Kwentuhan. Pagka sa totoong buhay na, di mo rin masasabi Oo, kung ano yung Mahirap din reaction mo. Yun nga, hindi ko din masasabing depende sa bawi niya eh. Pero hindi ko rin masasabi na hindi ako magwawasak ng gamit pag naraman ko. Hindi pre, ang point ko kasi, kung kaya above marriage, ibig sabihin, responsibility na din namin yun. Ba't mo pinakasalan? Oo, Dapat sinur mo oo. na. Correct. Kilala mo na yung tao bago mo pakasalan. Pero dapat Pero ano pa mahirap rin. din kasi i-sure. Yeah, I Alam mo mean, yun nga, within you na parang, ano na to, kahit talagang malamang ko. Oo. If ever na ganun, feeling ko dapat tanggap din ng babae na kung paano ka magre-react. Correct. Kunyari, Oo, tama din. kunin ko na yung account mo, ganun. Yung Wala ka na dapat consequence, doon. no? oo. Pero hindi na ba toxic na yung relationship? Alam niya yan. Consequence niya yan no? eh. Consequence Consequence eh. yun eh. Kasalanan Buka niya kasi. yun eh. Start pa lang naman toxic na eh. Hindi naman siya toxic dahil nung wala siyang hindi alam eh. Alam nyo that means sa inyong 5, alam nyo magmahal ng Yung wala lang dito talaga ang ano. Kaya hindi matindi yung isa eh. Hindi siya marunong magmahal. Actually, Gusto niya lang maganda. cookies. Hindi, yung... Paano yung biyak ng cookie? Tapos yung gatas niya. Gaganon siya. Gaganon siya. Tapos yung gatas niya talaga. Pero maganda ring matanong yun si Api. Kasi ano rin siya eh. May, yun nga. Yun, may I-video asawa call siya. natin. Family. May Tanungin wedding. nga natin, pre, ano ba? Oo. Comment ka lang dito. Comment ka na lang, Ping. Pero- Okay. Ayos Medyo pare-pares tayo. Natuwa ako. Kasi usually, kung mga colleagues ko yan, yung mga alpha male talaga. Ay, hindi. Ay, No, wala. na. Ano kami? Oo. Beta male. Beta male. Wala Gusto ko kami. ganyan yung Yan. masokista. Ano gagawin ko eh? Ano Lahat kami okay. Wala. Not dominant. Kumbaga wala kami mga bitaw. Mga under kami. Simple lang bumitaw yan. Ewan ko lang kay Jerome. Tatuan eh. Ay, bayan ka, simple lang bumitaw yan. Simple bumitaw. Tapos naka-Jordan. No? Siyempre, boyet yan. Siguro nung araw, no? Palagpaag. Ang tanong. loyal yan sa isa. Loyal yan dito. Kaya ko rin mag-shoot eh. Kaya ko mag-shoot. Ako na pre. Sandali, may dating eh. Nakakamuflage. Loyal yan sa Siguro, isa. ano kaya itsura ng, ng DMs mo, nung kalakasan mo? Sino yung mga nag-slide? No? Hindi naman nag-slide sa DM, tol. Ayun yung topic ngayon. Tama. Hindi, pero wala lang. Anong Jordan yan? 2 Jordan. So, meron tayong top questions. Top 5 questions. So, bubunot kayo isa-isa. Sasagutin nyo. Okay? So, individually. Individual. So, Individually. unahin natin yung pinakatahimik. Sikit. Sikip. Tatatata. 5. Piliin yung pinaka-tough. Top Pinaka-top. 5. Uy. Wow! Uy. Ayan, gusto ko dyan. Magikero lagi yan eh. Wala. Okay. Isa lang yan? Isa lang. Isa lang. Oh, sige. Go. Sagot na agad. Oo, sagot na top agad. 5 eh. Wala nang isip-isip. Maingay o discreet? Ay. Maingay sa kama o discreet? May kama May kama? Bakit ako magdedesisyon? Sino host? Oh, tama. show niya Ito to. na yan eh. Ito na yun eh. Ito na yun. Mupo ka dyan eh. Ay, kasalanan mo yan. Discreet. Discreet. Gusto mo tahimik lang? Makiklip ka. Pwede Yan ka na yun yun. sa TikTok Ay, niyan. yan na yun. Yung mga lalabas sa ano. Tol, sa TikTok Makiklip yan ka. yun. Yung mga tips. Tol, Hinay-hinay lang. Buti binunot mo, Kit. Thank you. discreet ka. Alam ate. ko na yan eh. Trabaho natin yan. Sarilang multo ako. Oh, discreet. Discreet, tahimik lang. Tahimik lang. Kasi, Tulog eh. Ayoko na magsalita. Naku, ako nga hindi ko mapaamin yan. Ayun. Diretso tulog pag tahimik. Ano? Gigil na. Parang gusto punitin eh. Oh. Punitin pre. Remembrance yan. Di naman ako na-OBN. Oh.
Kung alam mo ganito, nagkakaroon sa amin. Alam mo, dito tayo pupunta eh. Oo. Sino ba ako? Tama. Oo nga. Okay, next. Thank you, Kate. Huli ka Ililigtas naman Huli ka kita. na. Mukha ka naman mabait Yan, si eh. Goody-Goody. Yan, yan. Pag Si- blind dating, yan ang Oo. pinakamalakas. Iyan. Yung pinakamatindi. Oh. Sa kotse o, kotse o kwarto? Sa kotse o sa kwarto? Yung kotse mo, lagay natin sa kwarto ko. Oo, tama. Iparada mo. May tint ba yung kotse mo? Tint, Kotse ah. ko, tint. Wala. Dati malakas tint nun. Dati malakas yun. Dati? Bakit dati? Ano na eh, matagal na eh. Di ba lumalabo? pag okay. ano. So, kotse o kwarto? Depende. Kung gusto mo ng excitement. Kumagat May ko, kumagat. pa. Wala na to. Kwarto na to. Safe na kasi yun. Kasi Ikakasal na yan aalis eh. kayo papuntang Oo. kwarto. Kwarto. Nice. Wait lang. Next, Ay, next, ba't yung next. sa kwarto? Anong branch? Stoy. Kaya mo na. Dali. Bakit walang yes ka to? Walang o. Teka, patigay. Yun lang. Ano? Ay, gagi. Ano sa'yo? Basa, basa. Ang labo na mata ko ah. Wow, To lumabog. sexting or not? Or not. Sexting. Yung, alam niyo sa sexting? text. Oo, go. Ano yan? Sexting. Diyos ko, Kaya Mams. mo na yan. Sexting. Buti nauna si Kit. Hindi. Hindi ka mahilig sa ganun. Nasa kwarto na siya, ako yung nasa kotse. Laban na yan. Hindi, pero hindi. Hindi ka flirt sa... Secret. Secret. Baka mag-comment kasi sila eh. Hindi. Yung ano. Asawa. May asawa mo. May asawa nga. Meron ka. Oo, alam naman Sabihin, eh. parang di mo naman ako ginaganon, lagot ka. Hindi, alam niya. Baka mag-comment nga siya. Kaya, Ay, basahin mo na. Nagaganon sila kahit nasa bahay. ano, magkatabi nga kami nun eh. Talaga i-chat ko eh. Anong kulay ng ano mo? Ng ano mo, ng damit mo. So yes Para ka, couple tayo. to sexting ka. Hindi nga. Nagbibiro lang yan. Joke lang ako. Joker ako yo. Komedyante nga. Toing. Pakita mo Yahoo, Yahoo! Diba? Aray ko! Ay naman! Ay, sorry. Umusog ka nga doon! Sikip kasi! Baby, dito ka, baby. Sige ka! Uyahin mo yung question. Katabi siya. Uhulog na si Kit sa... Ang hirap oh! Colleague ba? Colleague. O taga, may binunod Okay. yung isang tropa natin. Go. yan? Sex na naman. Ano yan? Before or during marriage. Wow. Ah, Ba maganda. talagang napunta sa Maganda, maganda. Sex before or during. Eh, hindi na ako magpapakamalinis. Pero, ang preference... Hindi! Ay, i-unbox. Mag-cheers Unbox. ba? Unbox nga, unbox. Unbox. Si Miko pag-unboxin natin. Gara na lang. Sige nga. Teka, meron tayong... Oh, Meron tayong... Sige, partner. Pineapple. Pineapple. 100% pineapple juice. healthy yan. pare. Healthy yan. And, Okay. ano to? Ba't may wipes? Hindi, makalat yan eh. Okay. Oh, sino nakatry ng pineapple juice? Ano yung tatay? Kami ko? lahat. Lahat kami. Lahat. Totoo ba yun? Effective ba yun? Nakakabango? Eh, hindi. Nakakababa ng high blood. Nakakabango. Yeah, tama. Nakakababa ng blood pressure. Okay, okay. Yung eto. Pero, Pero Kasi- nakakatamis. Hindi, joke lang. Ayun. Sabi nga, sado lang. Discreet lang si Kito. Ang bato. kulit talaga nito. Hindi, matamis to sa ano. matamis naman talaga yan. Bali, di Yung ba? pawis mo talaga. Medyo Oo, maasim Katas to ng eh. pawis. Talaga, Matamis yan, talaga. Hindi, Tatamis. di ba kapag healthy yung diet mo, Yes. yung, May effect yun. Ano yun? Yung... Basta may effect yun. Kunwari yung pawis mo, medyo hindi ka Yan. na mabaho. Ganun. Tama. Yan. Fiber din kasi Kung ano mahilig to. ka rin sa prutas, Aha. tatamis yung pawis mo. Tatamis ang Tama. pawis. Sarap niya. Mga ilang Totoo hours yun. bago inumin para umepekto sa... Tingin mo. Liquid. Ilan? Ikaw tanongin Hindi ko alam, kaya nga Hindi, nagtatanong oo. ako. Kaya nagtatanong ako. Alam mo yan? Alam mo yan. Alam mo yan, ikaw pa. Alam yan. Alam niya yan. Inumin mo na nga yan. Teka, inumin mo muna. Subukan natin. Oo nga. Ilan? Ikano dapat? Hindi ko alam. Hindi, before. Hindi pa ako biglang na-try. Hindi pa ako ganun. na-try. Okay. Huwag mo alugin. Ano ka ba? Inaalog naman talaga to. O yung ano, mga wipes, part to eh. wipes. Yung, Ano ba't meron may sa wipes? wipes? Ba't ayan, hindi ko alam. Hindi, Ba't kasi may Eh, tingin nyo, saan yung tingnan mo yung ginagamit sapatos ko. yan? Sapatos? Ayan o, ang dumi. Saka pwedeng pag natapon. Oh, correct. Pamunas. Pagkakain ka ng cookies. Cookies. Kasi Cookie, masyadong oo. ano. Wait lang, bakit wipes? Dapat Oo nga, di ba the tissue? Madikit. Kasi pag Hindi, may, kahit ano, na, may dapat- kunyari chocolate or ano. Hindi Hindi mo siya okay, maano wipes nga. ng... Wipes nga dapat. Hindi, sa Wipes ikaw, nga. ano? Wipes. Ikaw, Wipes. tissue ka o wipes kit? Tissue. Hindi nagpupunas? Ano? Makalat na, hindi pa pupunasan. Hindi pa pupunasan mo. Sikit. Sige, Ikaw, tissue. Wipes o tissue? Tissue or wipes?
Parehas. Parehas. Malinis kasi talaga. Alcohol. no? Tapos, Alcohol. Malinis. Alcohol. Galing namin. Galing. Nice. Kumbaga sa ano. Meron pa ba yan laman? Meron pa ba? Meron pa yan. Ala, inubos mo na yata eh. Wala na. Uy, tingnan nyo nga, baka wala. Meron pa. Wala na. Ay, Wala na yan. wala na. Wala Wala na. Parang may laman. Parang may gusto ka pa yung partner eh. Ha? Parang may gusto ka pa yung dagdag. Hindi, wala naman. Alam ko may partner Ano pa partner? dyan. Ano partner? Ayoko lang sabihin. Dali, kakasal ka naman na eh. Makiklip. Sa safety lang tayo. Sa safety Ang tayo. daya, nung ako nag-guess sa inyo, may inano ba ako? Nakita ka ba? Inayos naman. Di ba? Malinis ba? Ang linis ng BJ. Hirap na hirap nga kami i-edit yun. Kasi mga pinagsasabi mo doon talagang, paano yun? Interview kayo ng interview eh. Tapos di nyo kaya? Tama naman. No, Ibigay diba? mo lang Interview ka lahat lang. ng Proud sa Sa team Dre. nyo. Kasi si Dre Kasi- yung lead sa amin. Yes, talaga. yes. Siya yung head namin. Mm-mm. Tapos ano lang, Bayaran niyo ako Hindi, ano ko lang Sige, go. Maganda kasi na-appreciate din si Dre. Parang nakakatuwa lang na na nalilid niya kami na parang Sumusunod kasi kayo. alam mo, sa totoo lang, Ngayon lang. mahirap kasi mag-lead ng nung Totoo. magkakaedad kayo. Yes, and also same personalities. Ang hirap nun. Mga baliw. Kasi minsan magkakasapawang kayo, ayaw nyo magpasakop eh. Parang may narinig nga ako dapat in order para mag-work yung parang samahan or something, parang dapat let them mentor you or something ganon. Parang let them lead. Kasi parang mawawala ng amor sa'yo pag medyo nakikipag-ano kayo. Tsaka siya rin naman talaga. Si Dre. So parang, Aww, Dre. Pre, pag O sino kinasal pa ka- may message kay Dre? Yes. Kasi, Tribute ano kay to? Dre. Eto Buhay pa yan. ako. Magalaw yan. Pag ako nawala, wala na yan. Eto, pag nasa corporate ka, pag nakakatanggap ka ng email, sakit sa ulo eh. Parang, email na naman. Pero pag si Dre ang nag-email, wow, Diyos ko. Pre, wala. Ibig sabihin, pera to, pera. Wala kang gagawin. Gaganong ka lang, oh. Diyos ko po. Gaganong ka lang yan. A-appear ka lang. Shit. Ang sagot mo agad doon, noted, thanks. Templated. pre, ang pinakamabilis, sino mag-reply? Si Happy. Si Happy. Meron kaming yung wala dito, grabe, hindi pa niya nakukompute. Yes. Thanks. Yung utak nung pag binuksan mo, puro numero eh. Oo. Siguro ibig sabihin thankful siya, maliit o malaki. Tama. Siguro. Pre, totoo. Totoo yun. Thankful ka kahit ano pa man. Kasi di ba ginagawa nyo na to, dati wala naman Wala kayong akong in return na nakikita. hinihintay eh. Ngayon, di ba, Kahit pa paano meron. sowing na kayo eh, and reaping eh. Reaping pala. Ewan ko din. Pero ano naman Ito na yung full-time job nyo. Hindi. May Hindi mga naman. kanya-kanyang trabaho. May mga sideline din kami. Mm-mm. Kasi unlike sa'yo, ikaw lang, lahat sa'yo. Kami madami din kami. So basically, yung income, di man siya 50-50-50, pero nade-disperse siya. Pero may nagmamanage na ba sa inyo? Wala. Dapat ako kayo na lang yan. Kami lang. Para Kasi wala pag na nag-manage agency. pa Yes. kami, wala. Hati pa. Tapos palakihin nyo na lang yung company nyo maging... Malaki naman Oo. Tingin? Yung company niya. Okay. And also, dapat may rate card kayo. Huwag kayo magbababa ng... Meron ko ba? O syempre. Pati nga. Rate card. Uy, magkano nakita mo? Medyo malaki. Malaki, diba? Ang laki ng rate card niya. Ayan, tubig muna kayo. Tubig Sige muna. lang. Hindi ko Okay na napagod. ako. Okay na ako. Painumin mo. Napagod. So, Patingin nga, paano ba uminom ang isang Teka lang. Yan. Ikaw Patingin muna. nga. Ay, wala. Basic lang ako uminom. Uy. Talagang natapon. Natapon, Miko, yung wipes, labas mo. Baliw. Uy, pinuna sa ano? Yung puy, dura. Thank you guys and good luck Ian sa wedding. Thank you Sino so pa much. dito yung in Thank a you so much. relationship? Kunin mo na ninang yan. Uy, mga in a In a relationship, tumaas ka. Oo, ito. Siya lang hindi. Bakit? Di ba last time broken ka? Ay, Lagi yan. Hindi ako broken, baliw. Sabi siya, madrama yan. Nakikita ko lang yung mga yung mga dance trend mo sa TikTok. Galing mo. Ayos din no? Uy, baka may Christmas party kayo. Oo nga. Bakit anong gagawin niya? Siya sa'yo. Nagmamagic yan. Magmamagic yan eh. Magic Mike. Kaya niyan. Sige, sample. Turuan kayo Opalite, yan. opalite.
Mama said it's... Ano, Tagal? 2.5 lang sasayaw ako. Ina. sabi mo lang, rate card eh. Iba yun. Gusto ko Musical, eh. musical. Di ba sabi nyo, palitan lang ta ex-deal? Oh. Tama nga, oo nga. One, two. Matatanggap ko dyan. Ano sa akin dyan? Pag-usapan nyo na lang yan. Pag-usapan nyo na lang yan Yung ano mamaya. sa'yo, pag sa chat, ang bait mo. Ganun na pala. Uy, kala ko ba hindi mo nare-reply yan? Ako nakausap mo Baliw. dito. But, meron pa wala? Sabi niya, ayaw niyong i-chat. Kumbaga, hindi ko na dapat i-dignify yan. Oh. Sino ba nagsasabi ng Signify. Thank you, guys! Paano kayo makakontakt ng mga brands and events for Ayan, events? contact nyo lang kami. Email blackcookiesproduction@gmail.com. Sa Instagram, Black Cookies Prod. TikTok din, Black Cookies Prod. Facebook, Black Cookies Prod. And YouTube. Lahat Yan. pareho lang. Panoorin nyo kami every week. Once a week, nag-upload kami sa YouTube. Every day sa short form platforms, TikTok, IG, Facebook. Yun. Yes. Yan. Si Miko, baka may mga personal kayong May personal kang problems. Miko Bodo sa TikTok, Facebook, and IG. Pag dancer pa naman, habulin. Tapos Ay, komedyante totoo pa yan. siya, no? Sinasabi ko talaga. True. Sabi sa'yo. Kumbaga, tatanggi ka na lang sa grasya Wali, talaga. paano magkakagustuhan? Hindi naman ako kagwapuhan. Uy! Naniniwala ka. Hindi. Hindi naman eh. Ito talaga. Hindi naman assurance na... Ikaw, ikaw, huwag na tayo magtanga-tanga. Hindi naman ako pogi eh. Di ba? Pogi ka. Baliw. Parang tanga to. Parang baliw to si Tita Max. Kinikilig ko. Luluha Baliw. ako. Kikiligin ako. Tita Max lang yan eh. Hindi ko kiligin dyan. Siya. Bye, everyone! Thank you! Thank you. At ito nga Bye-bye. po ang inyong paboritong Tita Max Podcast, Usapang Sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na Richard Tita Max. Dapat nalalantad, di ba? Tama. Bye-bye. Sikit naglundag. Kit. Ano pa? Inom si Kit Ininom yung eh. pineapple eh. Uy, para Ready mamaya. na. Umamoy Ready na. yan. Oo. Kita, talagang ready ka rin mamaya. 4 hours pa yan eh. Ay, Ano? epekto. Iyan, naka-record pa. Pangat. Ang partner niyan ay... Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot. Olats! Alas tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Pasok mga suki, yung mga maiingay. Ayan na, di ba? Di ako nag-iisa. Kasi ito lagi ako binibisita itong dalawang to. Ewan ko, may cash ata sa akin itong dalawang. Dito po, Titan Gel at Kim Chino! So, saktong-sakto yung topic natin kanina, no? Na ang exercise raw ay nakakataas ng libido. Oy, sexual drive. Ayan, may si Kim Chino dyan. Unahin na natin talungin, Kim Chino. O sige nga, pag mataas ang libido mo, anong ginagawa mo sa partner mo? Kung may partner ka. Wala nga, kamay-kamay lang. Kamay-kamay ka dyan. Anong ginagawa mo sa kamay mo? Patingin nga sa Patingin. Ay, wala yung ganong ano. Ayan, ganyan. O, dalawang kamay, tapos, anong gagawin dyan? Ano lang? Yun. Ito, si Titan Jello. Ikaw, anong ginagawa pag mataas ang libido mo? Wala, hindi ako nangangalabit, ako yung kinakalabit. Iba talaga pag Titan Jello. Iba talaga pag kumanta ng Chinita Girl, no? Manyak. So, sa tingin yung dalawa, sinong mas manyak sa inyo? Siguro, yung mga partner namin. Namanya kami. Ha? Wala partner. Walang partner si Kim Chino. Titan Jello, may partner ka ba? Iba-iba. Ganun. Ano nga? Paano nyo nga nilalambing o kinikiliti yung mga partner nyo sa gabi? Depende nga yun, Mara Tony, upon request. Upon request. Kunyari hindi nag-request, may kusa ka, ganyan. Kapag may kusa. Minsan kasi since DJ tayo, dapat ina-exercise talaga bibig. Gamitin yung mic ng gusto, no? Ay, ikaw, Titan Jello. Ako nga yung kinakalabit lagi. Ito naman, parang mapag siya'y nangangalabit. Hindi nga ako yung nangangalabit. Ay, ikaw na ang mangalabit ngayon lang. Iba sila kasi nangangalabit. Saan may foreplay. Yung play ng ano? Wala, hindi ako marunong yan. Nangangalabit lang sila na sama mo naman ako, punta naman tayo sa mall. Ganun lang naman yung gusto ko. Quality time. Ano ba iniisip mo? Quality time, mall. Okay. Mall. Ano? Narinig niyo yung may sinasabi si Kim Chi. Ay nako. Plug nyo na yung program nyo, Billy, bago ko mag-exit. Susunod na to, Ako na susunod, Tagal naman umalis si Mara Tony. Gusto ko lang umalis, ikaw. Wala lang po yatang adlib to si Mara Tony. Kaya po kami sinama dito. Mga kabisyo, hello po. Ako po pula si DJ Titan Jello, 9 to 12 midnight. At masamahan nyo po kami mamaya nila Rakitera
At syempre, mauna muna po sa amin si Kim Chino. Ay, mga boss, wala adlib si Mara. Kaya kami sinama. Hindi, inantok talaga ako Ano namin to, boss? Naantok talaga ako kanina pa. So siya, exit na. Muli, maraming salamat mga kabisyo. Pwede niyo po kami may-follow sa aming social media accounts on Facebook, Instagram, TikTok, Threads. It's Mara Tony. It's M-A-R-A. Tama na, huwag narinig pa rin kayo on air. Papatayin ko na to. Wala kang adlib. Mara Tony, M-A-R-A space T-O-N-E-E. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!